Kulit na siya. I don't wanna lose this feeling. Oh, and my name, sunshine through the rain, and more. Na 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 Ay, naku naman yan. Internet. Aba naman yan. Beka naman. Mayun ka naman. Internet. Naku naman yan. Beka naman. Mayos ka. Aha, may tututututut. Ang daming tututut. Ang dami naman ng tut-tut-tut na yun. And I wonder is this feeling. And my name, I'm sure through the rain. Tulis na po sa mga gustong sumali. Sabihin ko ang kanilang team. Galing. Hello, Mega Love Sugar Char 101. Mega Love Sugar. Ayan, libre po ang shower dito sa amin. Good morning, good morning, good morning. Wait lang. Nalista na po kita, Char 101. Today, nalista na yan. I'm Char Bulag, tama? I'm Char Bulag. Yun. Ang magandang dilag from the blue of the berry. Ayan, papalista na po kayo sa na. Pabuhaya. No. So, sa mga gustong sumali po, magpalista lang po. Magpalista lang yarn. Yan. Antayin na natin ito. Let's have some patience and, you know, na. Yan. Let's get ready, mga bebe. Tawagin ng inyong kaaway, kalaban nyo, ang mga kaibigan nyo, mga Marites Marisol dyan. Tawagin nyo na po at dikitan time now.
Dito, internet dito, nakali, wala ka dito. Tayo palis na po.
nais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ayan, so, wait lang ah. Kaya magpalista lang po magpalista na muna ha, and then ako yung nagre-ready para sa ating lista time. Yan, wag naman po muna natin escape yung ating ads ha, please. Konting sa ads natin ha. Laro-laro muna tayo ng ads. Hi Wilson! Nagkataon siya out kaninang team ka po galing at ang iyong mate channel. Sabihin kagad po na malista ko po kayo. Kung wala pa po kayong team, mag-message kayo sa akin. Ayan. Wilson! Nagkataon siya out. Ay, nasa na tayo? So, binibini namin ang nais ko, binibini marikit na dalangin ko. Yeah? Hi, Max Decorgi! Nakalista na po, Max Decorgi. Jotas Channel, nakalista niya. Team Serenity, okay, noted na yun. Noted ka agad yun. Team Serenity. Wilson TV Adventure. No. Serenity. No paid. Dapat TV. Hello, Megalod Sugar Out. Nakalista ka na Develops. Yun. Analymix 1. Develops. Nakalista na yun. Yes, Vlog TV po, Becky Rinen. Kaninang team ka? Magpalista lang po. Magpalista lang. Sabihin kung kaninang team kayo. Magpalista at magsabi ka agad kung kaninang team galang ng ating mga lista agad-agad na.
Out Spain. Nag-love show up? Out Spain? Sino to? Oh, lakas ang echo? My God, ng echo na yan. Wala naman na akong ano na nga. So, ito na nga. Okay, wait lang. Out Spain, nakalista na po. Out Spain. Wait lang ha, Team Alboy. Out Spain. Yan lang talaga yung channel mo, bebe, yung main channel na pangalan mo. Alboy. Ay, wait lang, meron pa na palang lista dito. Yes, sir. Yes, sir. Out Spain. Okay, nakalista na si Alboy. Si Out Spain. May echo pa rin po ba? Okay, may echo pa rin po ba? May echo pa rin po ba? Or nagpi-feedback pa rin po ba tayo? Sorry naman ha, sore. Nagpi-feedback pa rin? Wait lang Ayan po, meron pa rin. Meron pa rin po ba? Ayan, okay na ba? Okay na. Ala na ba? Ala. Okay. So, yun. Kailangan ko lang talaga palang ilayo yung lapi. Yung lapi ko. Yung. Wait lang. Maglilista muna ako ha. Kuya Alboy, nag-love shower up. Good morning. You know, supportive ang kanilang PMO leader. Wait lang Analim Mix, ba? Bakit nakahubad ka, bibi? Moderator kita, my goodness. Ba't ka nakahubad? Okay, so hindi pa pwedeng ilapag si Kuya Jopat. So ano po ang kanyang channel na ilalapag ko? Anong channel niya po ang ilalapag ko? Nilagyan na kita ng panty at ano dyan, Jowaker. Thumbs love. Eman, hello, baby loves. Mega love shower out sa'yo. Ay, yaw.
So, mega loud shower out everyone. Ayan na naman tayo. Wait lang. Ayan, magpalista na po ha. Huwag na pong mahiya-hiya dahil walang hiya si host. Okay? Walang hiya po si host. Kaya kailangan ay magpalista na kaagad kayo, ha? Palista na yan. Okay. Hot Mocha, yan po ba ang main channel mo, Bebe Love? Mega love shower out sa iyo and good morning from Team Biyaherang Ilongga pala yung team leader mo. Yung. Lang ah. Yun. Hot Mocha, Sandy. Okay, nakalista na po Hot Mocha. Lizzy Gomes. Si Lizzy Gomes pala to. Love. Yan. The Lucky Cat PH, Mega Loud Shower Out. Sabihin kung anong team kayo po. Boy Kampay TV Vlog, Mega Loud Shower Out. Yung.
Boy Kampay. Okay. Team Bad. Boy. Yan po ba main channel nyo po? Kampay. Okay, sabihin po kaagad ang inyong main channel ha. At kung anong team kayo galing. Para easy po sa atin. Ano? Ayan, naririnig na po ba ako? Naririnig na po ba ako? Radyo. Dinig na po ba ako? If hindi po marinig ang boses ko, baka pwede pong pakilakas-lakasan ko yung volume ninyo. Naririnig na po ba ako? Malakas ba or mahina? Agoy, ikaw pala yan. Hi, J. Green. Bebe. J. Green, nakalaya ka na ba, Bebe Love? Ba't kaya ano? Yan na naman, nag-e-echo na naman. Ayan, meron pa ba? Meron pa? Meron pa po bang echo? Echo, Jericho, Saway. Meron pa po ba? Para hindi po matagalan, ay magsabi na po kaagad na kung kaninong team kayo galing at anong main channel. Ha, mga bebe? Meron? Kaya? Sabi na eh. Mama, mag-click muna ako sa isang ano. Dari. Ayan. Masaya na ba kayo? Mabibilang Darren. Bawal pa pong mag-drop bebe. Ako lang po yung mag-drop. Ayan, wala na ba? Wala na ba akong matirang pagmamahal sa inyo? Wala na ba? Ay, ikaw man kasi hindi mo lagi. At ang kaganina na wala yung echo
Ha? Kailan mo galit? Grabe, kami bibili ng may Mayas ka sarap. Dito ko na binili mo lang. Magkano yung ganyan? Dito mo na yan binili pa. Oo, hindi ko lang kurasa. Thank you, Dad. Yes po, nasa hallway ako and lahat ko ay hall. Hall na hall. Kung sa tuwinga ay tapos, so ayan. Tapos na sahod na eh. Kapag madala na kaya ako eh. Kumakita yung video ko. My goodness. Hello, everybody. So come like. Yan. Ulit na nga. Ulit na. So, wala pa namang ano. Ay, paglagay nila. Kita na niya. Ano na ba? Oh, magpalista lang po kayo ha. Salit lang po. Salit alam. Tawang ay suhan sa tingnan. Ay napagnaw. Hi, Tomo! Ramat! Mega Sarap! Mac Jolly, good morning! Hi, good morning! Saglit lang, pwede ha. Saglit lang, sweetheart. Sorry, my love. Hey. Hi. Saglit lang, pwede. I'm trying to fix my, what do you call this? My apparatus. Foreigner man. Nagtatag agad. Wait lang, mga babae. No. Oh my God. Really, I'm stressed. I'm stressed with my gadgets. How am I gonna fix this? Oh my God. What the hell?
morning. Sorry, nagtatago si host. And so, wait, I'm gonna drop na lang ng ano, ha? So, I'm gonna turn off my, what do you call this? Music. So, I have live music na. Ayan siya. Siya yan, narinig niya. Live music yan, live music. Maybe I don't need to turn on my... Lang ah. Tawang harap ko. Wait lang. How are you? Saglit mga bebe, ha? We have half an hour pa naman po for us to, before we start the live stream. Tanang. Nag-e-echo po ba? Nag-e-echo? Hi everyone. Nag-e-echo po ba? Nag-e-echo po ba, mga bebe? Wait! Maki-answer naman mga bebe. Nag-e-echo pa po ba tayo? Moderators, ang mga kanang kamay ko dyan, at naman yan, nag-e-echo po ba tayo? Pakisabat. Ayan, so nagpakisabat na tayo yung sinabi ko. Meron? Ayan, meron pa? Meron pa? Meron pa? Ay, nako. Meron ka na ba? Nagagalit. At pagkatulog na matalo. Pagkatulog na vertika. Pagkatulog na bakit sa pagkatulog. Pagkatulog na bakit ka. Nagagalit mo. Sabihin mo na, ay, yan naman sinilihan siya. Kasi naman ay balubin. Huwag mo naman yung mamamalan niya.
Meron pa? Ayan. Try natin po. Try natin. Meron pa po ba? Okay na? I'm so stressed. So, ayan, okay na ba? Okay na. Okay na. Oh my God. Okay na ba? Mga bebe? Okay na, wala na. Very good. Ayan, so... Pinagpapawisan ng aking kilikili sa stress na... Hi, Megalab Sharad, Kuya Mela. Good morning, good morning. So, ayan. Happy LCD po sa iyo, Ma'am Dave. Good morning po sa inyo dyan at magandang hapon po nandyan po sa ibaba. At sana po huwag niyo pong kalimutan na basta ako na gano'n, ha? Yung nasa baba po, huwag niyo kalimutan. Ha? Hi po, Insan Char. Insan Char 101. 101.5. Mix. Mega love shoutout po sa dyan, Tita Puki. Si Kuya Founder, ang bilis umakyat. Alangan. Ang galang magingay dyan. Mega love shoutout po sa dyan, Sir Jufats TV channel. Isa-shoutout ko pala ang aking Ninong. Ninong, magandang hapon po sa iyo dyan. Ninong Max, mega love shoutout. G Green Lontian V17 yun oh, si Sir Milaw. Yo! Good afternoon po sa iyo dyan, Ma'am Annalie Mix TV. Mega love shout out. Tambayan ni Ronnie, mega love shout out. Yes po, sir. Yan. Ninong Max is the best in policy. Oh, Gcash na yan. Huwag ka magingay. Di ba ka mabaril ako dito sa ngalang-ala? Hello, sir. Notice po. Outspin. Okay, Ma'am Biyahira. Pakinotice daw po si Outspin. Oh, ouch. Ang sakit-sakit. Sumilag, kanta na. Wala ako sa tono ngayon. Wala, natabunan ko ang boses ni Ma'am Biyahira. Sorry. Gina dyan, good afternoon din po si Jan at Miguel Love shoutout. Strawberry Mika Palista po. Okay, Ma'am Biyahira, hintayin lang po natin si Ma'am Biyahira. At siya po ay nagpapaganda pa. ₱24 balance ng Gcash ko yung Ouch! Ang sakit-sakit. Ouch! Ouch! Sila po, good evening. Ma'am Biyahira, pakilista po si Ala, dalawa na sila. Isa lang ako. Wala akong kalaban-laban dito. Ma'am Biyahira, pakilista po daw si Ma'am Aisel Raboy from Temelag.
Maganda na saya. Maganda na siya dati pa kahit di na magpaganda. Huwag ka na daw magpaganda, Ma'am Biaira. May echo pa ba? Wala na po. Ilan na lang? Meron po ba tayong echo? Wala na po. Natabunan lang kita. Hello, Sir Milang. Pajikas ka na po mamaya. No comment. Nag-e-echo pa? Hello po, Ma'am Aisel Raboy. Mega love shoutout po sa dyan. Noted naman, Aisel Raboy. Okay, tapos na daw, nalista ka na daw po ang Ma'am Aisel Raboy. Okay. Moderators, pakisabi po kung may echo pa po tayo ngayon. Wala na po, Ma'am. Wala na po. Wala na pong echo, Ma'am. Ano? 150? Palipad ka sa akin, Gcash, 150. Nag-e-echo pa po ba tayo? Wala na po, Ma'am. Wala na po. Narinig niyo po ako, Ma'am Biaira? Ayan, okay na, naririnig ko na kayo. Kanina hindi ko kayo marinig. O, bingi ako talaga. Maganda sana kasi bingi. Yun lang yun. Ayan, so, okay, at ano na siya. Okay, so mag-list po na ako ulit ha. Wait lang ha. Okay, Ma'am Deb. Excuse po muna, Ma'am Deb, ha. Why? Why? Oh, why? Sino yun? Sino yung nag-share? Ano ba yun? Wait lang guys. Relax! We still have time para mag-ano ha. Ayan, so mag-start na ako mag-lista. Bala na yan dyan. Wow, Habibi! Hi, Habibti! Hello, may kababashura. Ganda. Charot-charot lang yan. Okay, so... Ayan na. Follow up. Art is Life Gaming TV. Kaninong team ka po? At ano ang iyong main channel? Artist Life Gaming TV. Ako po yan. Okay, sabi na lang po kaagad ng inyong mga main channel at kung kaninong team kayo galing, ha? Ma'am Biaira? Narinig niyo po ako, Ma'am Biaira? Ay, hindi niyo ako narinig. Timilang po yan. Ako po yan. Si Artist Live.
Okay. Noted po. Excuse me. Natighay ka na Kuya Jer, ano ah. Si Melag, palipad ka daw po para marinig ka. Eh, paano po ako magpapalipad? Eh, sinabi na po ni moderator dyan eh, yung balance ng Digicash ko. Ang pait-pait. Hi, Ate Poki! Ang ganda ng iyong Poki. Okay, handa na ba kayo? So, nasa na kaya yung kanilang mga bebes? Dahil hindi pa kami handa. Vlog? Inadyan Vlog? Okay. Okay, nakalista na po. Ay, sa akin, sige pala. Nadia. Okay. Focus tayo sa paglilista and yeah. Tambayan ni Ronnie, mega love shower out. Anong team ka po at ano ang iyong main channel po? Pakisabi na lang po, no, para hindi tayo matagalan sa paglista at hindi ako mahirapan. Sabihin ka agad ang inyong main channel at kung kaninong team kayo galing, mga bebe, ha? Am I loud and clear? Aisel Radoy, mega love shower out. Anong iyong main channel po? Sikihor, Sikihor, ano ang main, ay si ano pala to, Arlene Colanza. Okay, Arlene Colanza. Nakalista niya yan. Lizzie Gomes, nakalista na, bebe. Okay, mag-add muna ako ng... Oh my God! Ayun na nga. Yun na nga, ang sinasabi ko nga, yun na nga. Ganito-lito na ako. Sorry guys. Sorry. Aisel Raboy po ang main channel ko po from Team Melag.
Sana all my representative. Oh my God, Kuya Mela, thank you, thank you, thank you. Okay, sino pa, sino pa? Sino pa? Sino pa manloloko sa akin dyan? Talian niyo na. Ate Poki, bakit wala kang panty? Nakatibang na kaya yan. Nakatibak na pala. Oh my goodness. Okay, nakalista na yun. Sikihor, tambayan ni Ronnie. Kaninang team ka, Bebelags, tambayan ni Ronnie? Kanina pa po ako nagtatanong. Kaninang team ka po? Tambayan ni Ronnie. Okay. Nakalista na yan. Walang aalis after kung mailista po, ha? Ginadia, nakalista na, Bebelags. Sino yun na yan? Kala ko excited ka. Maya pa. Later, after nito. Young Jess Palason Megalachara. Good morning, my Bebelags. Yes, for this one. Ayan, Anli, shoutout po ako dito and libreng. Sana all libre. Team Serenity, hello. From Team Serenity, ayun, gusto ko na yan, agad-agad na yung, ano. Maraming salamat po sa pagtamsak, Ma'am Juna Borlaos. Team Serenity, Melanie Magallanes. Melanie. Dalawa pala siya. Magallanes. Tatlo. Tatlo? Sa isa. Nandun sa loob. Nakalista na po, Team Serenity, Melanie Magallanes. Bisayang tindera na Ilocana Vlog, nag-short, nakalista na po yan. Gusto mo dyan kami ito ah. RMG Acero, nakalista na yan. Guardian. Hi! So, ayan. Kagardos namin yung diwata ng kadiliman. Guys. Good trip, Ranger. Ikaw pala si Boy Kampay. Okay, nakalista na po. Nakalista na, bebe. Artist Live. Ayun, daming ninja ni Kuya Melogs. Sana all. Wait lang Island Farm, Bulag, nakalista na, bebe. Aisel Raboy, nakalista na yan. Ano pa ba? Oh my God, thank you, Annalyn Mix TV Vlog. Thank you sa iyong palipad. Alma Cordero Vlog, Team Maugat.
Buti na lang may team na maugat. Sana all. Shout out po sa iyo dyan, moderator. Nag-e-echo sa ano mo. Bagong Bear Brand Fortified. Doble tibay ngayon. Tulong para sa matibay na bukas. Kuya, baby! Tag 5 na lang. Tag 5 na lang. Pili na. Tag 5, balar 5, tag 5 na tanan. Pili. Tag 5, palan tag 5, ilang 5. Bigyan shoutout po sa Jan Food Treat. Okay, so everyone, wala na po bang magpapalista?
minutes or let's say 10 minutes mag-start na po tayo. Mabilis lang po ako ha, marami po akong moderator. Maglalapag lang po ako ng sunod-sunod na link. All you have to do ay puntahan at sundin ang ating mechanic. Ang dapat po ay makita pa rin po kayo kasi ang dami po kahit mabilis ako maglapag, habulin niyo lang po yung ating mga nilalapag. Kasi ayaw ko pong magtagal tayo sa ating live. Ayaw ko po na nabababad kayo at siyempre, mas mabilis, mas maganda. Kasi makakapagpahinga yung channel nyo and then makaka-join kayo sa next na live stream. Okay? Pero, at the same time, nababantayan ang dikit sa inyo and at the same time, ay pati ang inyong mga okay? Same mechanics pa rin ang lahat. Wala na po ba? Nakalista na yan, Wilson TV Adventure. Nakalista na po. Quest ni Quest ni Timoy from Team Batch. Nakalista na rin po. DJ Cam, Idol. Achot Boulevard. Level up ako ito. Okay po, nakalista na po yan si RMG Acero. Idol, no, nakalapag po yung second video ko, wag po yung aquarium. Sige, i-remind mo ako mamaya, level up ha. I am Celine ML. I am Selena ML. Nag-load show out. Pakisabi po kaagad ang inyong mga team kung anong galing, kung saan galing team kayo and ano ang inyong main channel. Okay, nakalista na po, Team Umay. December, nakalista na po, December. Madam Chef Kitchen, nakalista na po yan. Nakalista na po yan, Madam Chef Kitchen. Ayan. Sino pa po ang hindi ko nailista? Ayan. So, we're going to start stream. 4 minutes left. 4 minutes left. JC in the bay. Thank you, thank you, thank you. Ayan. Thank you sa mga moderators natin. Sipatan ng mata, ha? Ayan. Everyone, nakaready na ba? Sasabi na po ako ng mechanics. 1 minute left. Ayoko na magtagal. 1 minute left. Sabayan na ron, nakalista na po yan. Gemma, ako okay, nakalista na po. Nakalista na yan, level up. Lucky Cat PH, ano ang inyong main channel? Lucky Cat PH, ano ang
ang inyong main channel at kaninang team kayo galing. Pakisabi lang po kaagad. The Crazy Cat Mama. Anong team kayo galing po? The Crazy Cat Mama. DJ Cam, Idol. The Crazy Cat Mama, kaninang team kayo galing po? Dali, kaninang team kayo galing dali? Team Alboy, Team Alboy. Kaninong team kayo galing po? Team Alboy, okay, nakalista na yan. Okay po, okay po. Magparamdam po ang lahat para alam ko kung sino-sino yung mga tatanggalin ko na sa listahan. Okay, kapag wala na dyan ay DJ Cam, Idol. tama po ba yung ay ayun, crazy nga. Kaya pala. Crazy. Oh, nakalista na yan, The Crazy Cat. Sino pa? Wala na, okay. Let's start. Okay, sasabihin ko na yung mechanics natin. Makinig po kayo ng mabuti, okay? Okay, everyone, makinig po ng mabuti sa ating mechanics. Sasabihin ko na po para mabilis tayo, ha? So, good morning, everyone. Here we go again. I am your host for today for Ruby Hits Gives Day. Biyaherang Ilongga po. At ako lang po ang nag-iisang maglalapag ng inyong mga video link. Okay? Ako lang po ang maglalapag ng inyong mga video link. At ang inyo lang pong gagawin, unang-una, manonood po kayo ng 1 minuto sa every link na ating nilalapag. Okay? After nyo po manood ng 1 minuto, mag-comment po kayo na aangkop lamang or related lamang sa inyong napanood. Okay? Related lamang. Kung ano yung napanood nyo, like for example, yung napanood nyo po ay nagtitinda po siya ng gulay sa daan. So, mas maganda po na, like for example, yung comment nyo ay, magkano po ang inyong tinitindang gulay? Yung mga ganong banatan, yung mga ganong comments. Huwag po kayong magko-comment ng full support, padikit po, kabalik po, mga ganon-ganon. Pag hindi po related, better not to drop that comment na lang. Change na lang kayo ng related. And then, right after nyo po mag-comment, mag-like and subscribe, bell all po kayo. Okay? Makinig po ang lahat. Please, makinig po ang lahat. Okay? After nyo po mag-comment, mag-like and subscribe, bell all po kayo. Okay? Ugaliin pong naka-bell all para dikit na dikit ang inyong mga tawag yan, subscribe. Okay? After nyo po mag-like and subscribe, bell all, balik po kayo sa akin. Sabihin nyo po kung sino ang inyong pinuntahang video link at dugtungan nyo po ng ating code na R kung bagong dikit at H kung lumang dikit. R kung lumang dikit, H kung bagong dikit. Like for example, ang nilapag ko po ay si Kuya Melag. Ang sasabihin niyo po, balik niyo sa akin ay Melag. R kung bagong dikit,
Milag, H kung lumang dikit. Lahat po ng link na ating nilalapag ay pupuntahan at susundin ang ating mechanics ng paulit-ulit. Wala pong aalis right after mailapag. Ang sino man pong aalis after pong mailapag, atin pong babawian ng banana. Hindi ko pa pahihirapan si Lolo. Tutulungan ko pa po siya. Okay? Babawian namin kayo ng banana pag nang iwan po kayo. Sa mga walang panahong makipagdikitan, pero gustong mailapag ang kanilang mga channel, ay kung maaari lang ay magpalipad na lang po kayo. Nakapaskill po ang aking GCash number. Okay? As you can see sa ating screen, okay? Meron po akong GCash number dyan. So, kung wala po kayong GCash, kung hindi nyo po kayang magpalipad live, pwede po kayong magpalipad to GCash. Okay? And then mag-send lang po kayo ng proof sa akin at sabihin kung ano ang inyong mga main channel para alam ko po. Okay? Ayan. So, everyone, thank you. Or kaya i-mention nyo po sa inyong host, sa inyong team leader para ma-update or ma-call out ako. So, kung nag-gets nyo po ang ating mechanics, sabihin na po ang let's grow. Kung nag-gets nyo po ang ating mechanics, ay sabihin na ang let's grow. Okay? Let's grow. Mega love shower out, Aljen, Javier, Bebe Loves, mega love shower out. Okay, nakalista na yan. Okay, sige. Imbalidoms, mega love shower out. Team, oh my. Mega lang shoutout po sa inyo, Sir GKT Forever. Ma'am Irel Raboy, nandyan pa po ba kayo? Ay, nailalapag na. Ma'am Irel Raboy, nandyan pa po ba kayo? Ano ba yun? Raboy? Ano po? Aisel Raboy. Aisel Raboy, Okay, here we go. Maglalapag na po ako ng link. Maglalapag na po ako ng link, ha? Be ready. Kailangan po ay makita namin kayo sa ating mga nilalapag natin. JD tayo, JD. Ay, wait lang. Wait lang. Joanne Loresto. Calling Joanne Loresto. Guna nga. Wala po ba si Joanne? Moderator. Paging Joanne Loresto, please proceed the receiving area. Ulit lang, ha? Opo po, mag-ninja po tayo, mag-ninja or second account po. Bibigyan mo na ako ng ano. Yes, magsa-second account. Mega lang shoutout po sa inyo dyan.
Akit po, Gemma Apoes, please. Calling the attention of Gemma Apoes, please. Akit po muna. Mag-ano muna tayo, ha? Wait. Prayer. Miguel love shoutout ko sa Prayer Sir muna Alvin tayo. Javier. Ay, nako naman yun. Oo. Okay, andyan na siya. Okay. Let's bow our head, mga kadalags. Mag-prayer muna tayo, ha? Nandito po si Gemma Apoes para sa ating prayer meeting. Opening prayer message. Okay. Go ka na, Bebe Loves. Go ka na. Hi, good morning. Sabayan niyo po akong mag-pray. So, Lord Jesus, hallelujah God. Sa ngayon po, Panginoon God, mag-start po kami ng Guilds Day ng aming pinakamamahal na Mimi Loves, Panginoon. We are hoping, God, na ikaw po ang manguna sa bawat isa sa amin. We are hoping, God, na gabayan mo po ang bawat isa na matapos ito, Panginoon God, na matiwasay. At lahat po, Panginoon, magkaroon ng katiwasayan ang bawat isa, Panginoon Lord God. Ito po ang lahat ay pinapasalamat ko po sa iyong dakilang pangalan. In Jesus' name I pray. Amen. Thank you, Jesus. Amen. Ayan, nandiyan si Ma'am Aisel Ravoy. Thank you. Amen. Thank you po, Ma'am Gima. Thank you. Okay, here we go. First thing tayo, ha? Okay na po. Okay po, Ma'am Okay, first Aisel. link po tayo. First link. Puntahan na po kaagad. JD po tayo. JD. Okay po, Ma'am Aisel. Puntahan niyo po ang link na binaba ni host. Panoorin po ng 1 minute, okay? Alam mo na yan dahil binigyan na kita ng idea. Pili lang po kayo sa video link niya po. Pili lang po kayo. Ganda mo dyan. Kahit saan po, pili lang po kayo. Basta makapag-comment po kayo nang makita kayo ng ating mga moderators. Okay? Thank you. Kuya Milag. Yes. Andito po ako sa link. Okay. Thank you. Francis. Party with your favorite dance music. Kambal ni Joanne, nag-love surround. DJ Dance Rex. DJ on the mix.
na po tayo, Ann. Pang log-out prayer ka mamaya, Revelas Jo and the rest, ha? Please. Okay, makalis na yan. Moderator, sipatan ang mga mata. Moderator. DJ Travis on the mix. Ma'am Aisel Raboy, puntahan niyo po yung mga link na pinuntahan ni host. After kay Ange, pupuntahan po natin si... Kuya, may bagong recruit siguro yan, ano? Ano po? Bagong recruit. Opo. Kanina lang po. Wow, sana all may bagong recruit. Ma'am Aisel, hindi ko po nakita yung comment niyo po sa Login 1. This is the mix of DJ Brad. Galing ni Kuya Milago, naka-ano na nga naka-music na nga, nagbabantay pa Salamat kami, gay. Soundcheck. Hindi po malalapag ang bahay nyo kapag hindi po kayo nakipag-participate at nakipag-cooperasyon sa host. Okay, 10 pa lang po nandito po sa ating login 2 kay Ma'am Anne's Vlogs. Pag bago po ay R, kung luma it's. Biglang shoutout po si Jan Sir Algier Javier. Mga amigo, kung kakong amig na paminaw kung panayaw mo sa pagkukuha.
Ang po pagbagong dikit, pagbumang dikit. Thank you, Kuya Adjan. Ang pagbagong dikit, pagbumang dikit. Jessica Aniete, Team Master Jack, Melon Charlotte. Okay, habol ka na, Bibila. Okay, Jessica. Yan po ba ang main channel mo, Jessica? Jessica. Yan po ba main channel mo or yung Ken TV? Main channel po. Okay, Jessica. Habol ka na po sa main sa ating mga nilapag. Okay, habol na sa ating mga nilalapag. Paramdam po kayo, paramdam. Paminaw kung panayaw mo sa pag-upong sunata. Sinagod para lang ka malinaw. Ikaw mo sakay sa pagdalaw. Na mo mga amigo, punta kong amiga. Paminaw kung panayaw mo sa pag-upong sunata. May mga mata po ako dyan. May mga mata po ako dyan. May tagabantay tayo, kaya puntahan nyo lang po ang ating mga nilalapag na. Kapag wala po kayong comment, hindi po malalapag ang channel nyo. Okay, next link tayo. Next link. Puntahan po si... Love you. Okay, wala po nadagdag kay Ma'am Ant. 10 lang po yung nag-comment. Dumikit kayo, dumikit po. Meron tayong bantay dyan. Then, ang probinsyana, anong team ka po at anong inyong team channel? Ano po yung Kuya Mela? Yung comment po sa kay An's vlog, 10 lang po. Chen, ang probinsyana, ano ang inyong main channel at kaninong team kayo galing? Team Master Jack kayo? Sige. 10 lang. Puntahan nyo po. Ano naman yan? Nandyan pa po yung link. Please lang po. Puntahan. Ma'am Melanie, hindi ko po nakita. Pag hindi kayo pumupunta. Ma'am Melanie, hindi ko po makita. Ako naman, mag-cooperate naman po. Ano? Kapatid ni Melanie, hindi ko po nakita ang comment niyo po sa login ko. Hindi ko po gustong hindi kayo nakikipag-participate ng maayos sa ating Opo, dito po. Okay po, G's Polison Channel, nakita ko po ang bakas niyo po. Chen, ang probinsyano nakalista ka na po. Puntahan na po yung mga nilalapat natin. Okay, next tayo, next. Puntahan ha. Gusto ko pong mabilis lang tayo. Gusto kong makuha ng 3 oras lang po ito, ating display. Ayaw ko na masyadong mahaba.
Okay, kay April World po, kay 17 po ang nag-comment, pero sa login to po ay polo lang. Participate with honest na ano ha. Sige pagbikitan. Pulo lang. Okay, nawala na po yung kaisa-isa kong baby. Kaisa-isa kong baby nawawala. Okay, 26. Good job po. Nawawala yung bibi mo. Yung pato na lang ang natira. Okay. Next tayo. Ernie Marin tayo. Ernie Marin. Guys, marami akong mga mata ha, mga bebe loves. Maraming mata ko dyan. Para akong pinya ngayon. Na sobrang dami ng mata ko dyan. Hi! Siyempre, ganyan tayo. Bakit ako na time out? Commander ni Alma. Ginagawa ni Lolo yan. Wala akong kinalaman, bebe. Wala akong kinalaman. Okay? Next tayo, next. Puntahan na ang ating next na nilalapad. Ayan. Puntahan na yan. Wow, sexy. I like your shirt. Can you please remove this from your breast? Okay, next natin ay si Pakilike naman yung ating ano dyan, live. Guys, pakilike naman, mga bebe. Naka-off comment si Pinpin. Becky naman, pwedeng makalive. ML Bang Bang, magandang shout-out, good afternoon. Anong main channel nyo po at anong team kayo galing?
ML Bambang, anong team ka po at anong main channel niyo po? Diba? Ang dami kong bantay. Ay pa kaya yung mga bantay ko? May isa pagkaano yung mga yun. You are dancing to the beat. One exclusive mix by DJ Boom Boom. 5, 6, 7, go. DJ Boom Boom Remix. This is the dance for you. Very good po. Yan. So, next natin ay si Kuya Melag. Kuya Melag. Po. Kuya Melag. Yes po, ma'am. Yes po. Yes po, ma'am. Pwede na po kayong maglapag ng inyong may lalapag po ba kayong dalawang tao? Pwede nyo pong ilapag. Bora na yan. Mega love shoutout po si Jan, Nanay Serenity Kabata Vlog. Hi, hello sir, Ate Serenity Kabata. Sige lang po, ma'am Biyahira. Sige lang po. Opo, tama po, Madam Chef. Pero kung mismong video ang lumabas, doon na po magbabakas. Opo, tama po. Yes po, yes. Kung mismong video link po ang ating nilapag, doon po mag-comment. Nandyan Kuya Arboy yung si Aisel Raboy, yung bebe mo. Opo, opo, opo. Ay, naku po, may 5 akong nakikitang pasaway. Pasaway in what? Wait. Ma'am Aisel, hindi ko po nakita yun yung comment niyo po dito kay GNM. Magbakas po kayo dyan. Ito naman, oh. Mag-comment po tayo, mag-comment para po makita po natin sa host na tayo po ay pumunta sa video na kanya nilalapag. Magbakas, dumikit po kayo. Kumpletohin nyo pong gawin ang ating mechanics para hindi po tayo mahirapan, okay? Okay po, i-shoutout ko lang po nandito po sa GNM CCTV, Analemix, Camotes Farm, Charm 101, Kambal ni Arjer, Commander ni Alma, Sita Bersaluna, Posa ni Max, si Kaninja ni Chen ang probinsyana, Iman Channel, I am Selena ML, Bubong Basket, kapatid ni Melanie, Kambal ni Juan, Waway Binyas, Velsa 5, Jofats TV Channel, kapatid ni Madam Chef, Ninja Chiska, Hatmuka, Boy Kampay Vlog. Okay, yan lang po nandito kay GNM CCTV. Okay, umabol po si Gideon at 01. Okay, so may
nawawala po ako. May nakikita Ninja ako ni na Jis. nawawala. So, paki-comment na lang, paki-cooperate, mga Bebe Loves. Di po pwedeng mag-press-pressan tayo. Okay, bawal lang po tayo mag-report lang po dyan sa ating live chat na hindi naman nyo pinuntahan. Umabol po si Ninja ni Jis Police Channel at si Eman Aganan. So, sa login 1, makikita talaga kung sino-sino sila. Yung mga nawawala. Huwag niyo pong kalimutang mag-comment. Dahil sa comment niyo po, Kita natin talaga. kapag wala po kayo dyan, hindi po kayo malalapag. Go on, Kuya Malab. Go on lang po. Kuya Malab, pwede na po kayo. Ano po? Pwede na po kayong maglakad. Sige lang po. Ikaw lang po muna, ma'am. Okay lang po, okay lang po. Ikaw lang po muna. Basta kayo. Okay po, isa-shoutout ko po. Isa-shoutout ko po nandito kay Ma'am Celia Gigudas. Mag-ingay po ang Team Blueberry. Mag-ingay po ang Team Blueberry. Maglalapag na po ako sa Team Blueberry. At isa-shoutout ko naman po ang nandito kay Ma'am Celia Gigudas, Vilsa 5, G's Police Channel, Imans Aganan, Gijan 01. Ano po? Ano? Sita Bersaluna, Kamotis Farm, Bubong Basket, Kambal ni Alger, Waima Iman Channel, Chin ang Provinciana, Commander ni Alma, kapatid ni Milane, Amores TV, Jofats TV Channel, Kambal ni Juan Pusa ni Max, I am Selena ML, Jofats TV Channel, Buy Kampay Vlog, Analimex TV, Buy Kampay Vlog, Paningwit ni Welzin, Waway Binyas, Buy Kampanya Vlog, pangatlo ng ganyang comment, Paningwit ni Welzin, dalawa na, New Cheese Ninja Cheese ka, Hot Mocha, kapatid ni Madam Chef, Paningwit ni Welzin. Okay. DJ RJ. Team Blueberry, meron po ba? Wala. Opo, si Blueberry? Hindi na pa po ako ang nag-aantay. Team Blueberry, wala po ba? Ayan, Char 101. Okay, noted po. Char 101 at saka si Pusa ni Max. Silang dalawa lang po ang nakilala ko.
Morning daw, Sir Milan. Morning din sa'yo, Sir Jake. Parang kagigising lang yata niya. May mga nagdo-double comment po. Kung maaari lang po ay sa pangalawang comment nyo po, kung sa tingin nyo hindi dumidikit yung unang comment nyo, gawin nyo pong magkaiba yung dalawang comment na ginawa nyo. Okay? Para hindi po siya masyadong copy-paste po. Huwag nyo pong i-copy-paste ang comments nyo, okay? Doble tibay ang Bear Brand Sterilites. Tumutulong laban sa pagod at sakit. Okay, 4G tayo, 4G. Next, 4G tayo. And then, Team Biyaherang Ilongga na next natin. After ng Team Biyaherang Ilongga, mag-ready ang Team Bad.
or Team Biyaherang Ilonggo po yung ilalagay pag since nandito po kayo sa ating live. Ako po yung host. So, shall them know. Shall for them to know. So, okay lang po na sabihin niyo yung team niyo but then. Okay. Anonymous Vlog. Anonymous Vlog. Okay, next na tayo. Jeff tayo, Jeff. Huwag niyo pong skip ang ads, please. Cypress Farm Vlog. Cypress Farm Vlog. Anong team ka po? Cypress. Team Bad. Okay. Habol ka lang po, habol lang po. Mamaya-maya pa po ako mag-cut off. Habol ka lang po. Song. Ma'am Aisel, nagko-comment po ba kayo, Ma'am Aisel? Ma'am Aisel Raboy, nag-comment po ba kayo?
Tahan po. Ma'am Aisel Raboy, nag-comment po ba kayo? Andito po kay Jeff 18, kambal ni Juan, si Kaninja ni Chay ng Probinsyana, Amoris TV, Madam Chef, Camotes Farm, Miko Ariel Nanyes, Iman Channel, Gajian 01, I am Selena ML, Gis Polison Channel, kapatid ni Milane, Boy Kampay Vlog, Char 11, Pamingwit ni Wilzin, Vilsa 5, Commander ni Alma, Bubong Basket, Pusa ni Max, Hot Mocha, Ninja Chiska, Jofats Channel, yan lang po. Mag-comment po tayo 5 words pataas po. Mag-comment po tayo 5 words pataas. Humabol po si Mama Nalimix at si The Lucky Cat Pits. Yan lang po nandito sa ating comment section ni Jeeps 18. Hindi ko po nakita ang comment nyo po dito, Ma'am Aisel. Okay, nandito na po si Tysis Farm Vlog. Sergio Fats, 5 words pataas po tayo. Sergio Fats, 5 words pataas po tayo. DJ Renz. Five words pataas po, hindi po 1 word. Pakihabaan po ang inyong comment. Next link, okay? Pakihabaan po ang inyong comment. 5 words pataas po. Comment nyo po dito kay Sir Dice Iman. 1 word lang po, okay? Next link po, 5 words pataas po tayo. Pakihabaan po, pakihabaan.
Ma'am Isel Raboy, nakita ko na po ang bakas nyo. Next po, next link po ay pakihabaan po inyong bakas, okay? 5 words pataas po tayo, okay? 5 words pataas po, 5 words pataas. Nakita ko po ang bakas nyo, 1 word lang po. Dancing with the beat, we DJ Rich. Ma'am Anali, ako po yung nag-heart, Ma'am Anali, para makita ko po kung ilan po ang naka-comment po, kung ilan po yung naka-comment. Ako po yung nag-heart, ako po. Ako po yung nag-heart po sa mga comment. Para mabilang ko po kung ilan po ang nag-comment, okay? Okay, isa lang po tayong Ruby Hits. Huwag na po mag-spam po. Ano po? R po kung bagong dikit, H kung lumang dikit po. R kung bagong dikit, H kung lumang dikit.
Ikaw yung video na panood ko eh. Nagulat ako sa tanong, akala ko kung anong nahuli. Ayun. Okay po yun, Ma'am Maisel. Tuloy-tuloy nyo lang po ha. Basta ang importante, habaan po ang ating bakas, okay? Tambayan ni Ronnie, 5 words pataas po tayo. Tambayan ni Ronnie, 5 words pataas po tayo. Pakihabaan po ang ating comment ha. Kuya Melan, may echo po ba tayo? Wala po, ma'am. Okay. Thank you. Kasi namamatay ang headset ko eh. Ay, meron na. Ay, meron, ma'am. Ayan. Okay guys, kung habaan nyo po inyong comment, kung maaari lang po, papuntang Mars ang inyong comment, mas maganda. Okay? Mas maganda po ang comment nyo po ay papuntang Mars, mas maganda po yon. Kuya, baby. Tag 5 na lang. Tag 5 na lang. Ah, pili na. Tag 5, balar 5, tag 5 na lang. Ah, pili. Tag 5, palan tag 5, ibunaw 5. What? Guti, kita ako guti. Sir Jenny, kita ako guti.
Okay, konting pause na lang po. Anong Lagunos? Yung Lagunos ba kapatid pa ni Lagundi? Sir Ginny, yung Lagunos ba kapatid ba yan ni Lagundi? Ala? Ang talapag pa pala ng bago. Guys, cooperate po kayo mga baby loves. Mag-cooperate po tayo sa isa't isa. Please po. Please po, mag-cooperate po tayo sa isa't isa. Naku po, yung iba po, 2 words lang yung comment. And yung iba, hindi po, hindi po related sa video ang comment nila. Kapatid pala yan sa Bagnos. So, ano po niya si Lagundi? Pinsan. Apo na pala sa tuhod. Akala ko yun apo na pala. So, ang lolo, sino? Sila Gundi at Dalandan, magkapatid. Ang galing talaga makipagmaritisan. Dito ko lang alam na magkapatid lang pala sila Gundi at Dalandan, sila Gunos ay apo sa tuhod pala. DJ Cam, Idol. Achop Boulevard. Sunod-sunod sa mechanics, sunod-sunod. Kaya na po tayo. Kay Bisayang Tendera, Ilocana na po tayo. Next natin na ilalapag ay Okay, here we go. Daydream tayo. Daydream 6:30. Ayun. Good job, Mamaisel. Good job. Tuloy-tuloy niyo lang po yan. Yan. Relax lang po tayo, okay? Huwag lang po magmamadali.
Ay, Sir Jenny, mayroon akong marites sa'yo. Wala na bang ibang nahabol? Okay, cut off na ako ha. Cut off na po ako. Sir Jenny, mayroon akong, G-Green. Ang nalapag na pala si Sir G-Green. Ouch! Mahilig kasi sa pakipagmaritisan eh. Yung mga links na kalimutan puntahan. Ouch! Ayan na naman, nahuli na naman ako. Ouch! Yan, so... Traffic is real. DJ Cam, Idol. Yan, mag-comment po, magbakas po. Sa mga hindi nakakaintindi ng bakas po, ay mag-comment po tayo. Okay? Mag-comment po tayo. Okay, next natin ay si, mabilisan na po ako. Please lang po, cooperate. Jenadian, na andyan pa ba? Jenadian? Nandyan siya, nandyan. Okay, next na ako. Nandyan, 100. Tita Bersolona, wala ka pong bakas kay Bicolana Tendera po. Tita Bersolona, Revelat, wala ka pong bakas or hindi po nakita ang bakas nyo. Sabay, Bicolana. Ano yung main channel ni Tita? Ano yung mga ano? Nice. Wala di sila na ano. Nawala na yung karamihan sa kanila. Yan yung mga moderator ka. Okay, malapit na po tayo matapos, okay? Okay. Okay, next natin. Arlene Colanza tayo. Arlene Colanza.
Mabilisan na po tayo, ah. Ayan. So, Jess Polison. Mega Labs, Jess. Naandyan ka pa ba? Jess Polison, paki-akyat po sa ating pwede po kayong calling the attention of Jess Polison. Next na tayo, next. Uhaw at gutom na si Kuya Mela. Kuya Mela, meron ka ba diyang pagkain man lang kahit biscuit sa tabi mo? Hinihintay ko pa ngayong dumating yung order nila para sa akin. Ma'am, Jess Polison tayo. Jess Polison, Mega Labs, pwede ka pong umakyat. ma'am, ilan po, magkano po ba ang minimum mo sa palipaders? Pa? Magkano po ba ang minimum mo sa palipaders? Kuya Mela naman, wala akong minimum eh. Ako yung taong hindi nag-aala kayo dyan. Makapagpalipad lang kayo, ayos na. Okay. Maghabol lang po sa link, ha. Kailangan po ay makita ko kayo. Namin kayo, okay? Next natin ay si Jess Polison. So, puntahan. And then, Mika Fernandez tayo right after kay Jess Polison. Okay? Mika Fernandez tayo next after kay Jess Polison. Puntahan. Nag-loud shower out sa inyong lahat. Malinaw o panayaw mo sa pagkukusunata. Lapit na akong mag-move sa ibang team, ha? Barubal Riders, Mega Loud shower out, Bebe Loves, good morning, good afternoon dyan sa Pinas, and I love you, hello, miss you. Barubal Riders. Ilan na lang po yung nakikita namin. Ako po. May mga babawian ako sa mga nang
naman dyan. Sorry na lang tayo sa inyong mga team leader. Ay, naku naman yan. I'm sorry, my love. Sige lang po, ma'am. Okay lang po ako dito. Hinihintay ko lang po yung delivery ni, Mr. Jimmy. Ma'am Aizen, wala ka ng bakas. Baka siguro po nakaano pa sa iba. Hindi, yun nga yung tinanong ko kay Ma'am Deb nagpaturo po siya kung paano po magpapalipad. Meron po akong $sign dyan. Meron po akong $sign. If you have GCash na nakalink sa YouTube nyo, pwede po kayong magpalipad. And I have number po dyan, nakapaskil po. Number ng GCash ko po. Pakisend na lang po sa inyong team leader para masend sa akin yung proof. Proof of billing. Ma'am Aisel, nandiyan pa po ba kayo, Ma'am Aisel? Meron po akong PM. Meron po akong PM po sa inyo, okay? Okay. Okay. Okay, Gemma ako tayo. Gemma ako next. Dikitan. My goodness, yung iba po hindi dumidikit, press-pressan, comment lang hanggang. Ako naman yan. Nakikita ko lahat ng galaw niyo po. Please, cooperate, mga bebelab. Dahil alam niyo. Leader niyo po ang ating dinadala. So, you have to do the right things na kailangan gawin. Or sundin ang mechanics natin. Nanosbleed naman ako dito. Not only ang ating channel, okay? Nanosbleed naman ako dito. Goro-goro lang. Si Thunder naman ang nag-PM. Lagunos. Okay, next tayo, next. Dito, magkakaalaman talaga tayo dito. Virgin na virgin pa sa mga comment section nito. Sa mga walang panahon po dyan or gustong humabol sa ating papremyo po ng highest super chat, pwede nyo po akong, or pwede po kayong magpalipad, 1,000 minimum po. Sa mananalo po ng highest super chat ay magkakaroon po ng 1,000 views and 1,000 likes plus 100 subscribers. Okay po ba? Okay. Naku, nag-usap kami ni Sir Jenny kanina, Ma'am Jaira, ng ganyan. Nag-usap po kami ni Sir Jenny ng ganyan, yung mga highest palipaders. Akala ko kung magpa-games lang, sabi ko pa naman sa kanya, kung ako mananalo dyan, i-convert ko lang ng Gcash. Palipaders lang pala. Na-prank ako, hindi ko naman nabasa yun eh. Sa highest super chat po, yun po yung 1,000 views, 1,000 likes, and 100 subscribers. Ayan po. Pero pwede rin po kayong magpalipad if you want naman magpalapag ng hindi pa po, hindi naman po, kung hindi aabot ng 1,000 ang inyong palipad. Palapag lang. Yung pwede po. Darn! Okay guys, magpalipad na po kayo kung sino po ang best higher palipaders. Sige na! Saan pa ba kayo makakuha niyan?
Naku, dito lang. Yes, tamang-tama. And mamaya-maya po sa mga mag-stay hanggang sa ating katapusan ng ating mundo, charot. Tapos ng ating live, ay magkakaroon tayo ng bonggang kalaro. So, imagine hindi pa po tayo nagtatagal. Malapit na pong maubos ang aking nilalakay. Okay? Imagine, mag-releasean po tayo. Alam ko, malapit na maubos ang Gcash sa iyong akin. Talagang ubos na eh. Aba, ako may naman yung mga Gcash niyo, palipad na kagad Oh, kalain niyo, 1,000 views, 1,000... Ano yun? Yung ano yung 1,000 price? likes and 100 subscribers. Oh, 1,000 views, 1,000 likes, plus 100 subscribers. Oh, kung ako pa sa inyo, lipad na. Kung may laman lang ang Gcash ko, magpapalipad po ako eh. Kaso, huwag na natin pag-usapan yan. Na wifi yung Gcash ko. Ikaw pa ba mawawalan, Kuya Melag? Napakangalabo pa yan kesa, mas malabo yan Naku, mambib. Na kung alam mo lang, binubuhos ka nga ni Sir Genie dyan sa baba kanina pa. Ano daw? Lagot na. Ayan. So, next tayo, next. Mag-ready yung team badge ha. Mag-ready yung team badge. Velocity. Mag-ready ang team badge. Velocity. Jess Polison. Akit po, Jess Polison. Excuse me. Apo, legit po. Ayan o, sinabi na po ni moderator 24 balance na lang si Kuya Milag. O, diba? Sabi niya, maawa na kayo. Kanino po kayo naawa, Sir Genie? Saka kay Ma'am Deb o sa akin? Kanino po magmamakawa? Kay Sir? Panghuli po ba ang Team Master Jack? Panghuli. Sunod-sunod po ito. Kaya please lang po, huwag mo nang magtanong kung pang-ilan or pang-ano kayo or kailan matapos. Basta sinusunod nyo po ang mechanic at ginagawa ng tama, ay mailalapag po kayo. Okay? Lahat po ay mailalapag hanggat sinusunod ang ating mechanic. Pag hindi po kayo sumunod at nang-iwan kayo, malamang hindi tayo malalapag. No? Sunod-sunod po yan. Here we go. Next tayo, badge velocity. 24K. Badge velocity tayo. Badge velocity. Grabe ni Sir Genie, oh. Huwag naman ng K. Wala naman ka-K yung aking G kasi. Ayan, puntahan ang ating mga nilalapag. 80 po ilang subscriber po.
leader muna, team leader muna. Max the 4G and I am Char. Ayan, huwag pong mawawala ha, mga bebe. One exclusive mix. Max the 4G and I am Char. Huwag pong mawawala ha. Magtatawag ako maya-maya po. Ayun, nakita ko pa si Char. Hindi yan mawawala, Ma'am Debs. Ay, lumipat pala si Max the 4G. Parang sa kay ano siya dati, Kuya Nilang, di ba? Hindi, kay Ma'am Blue yan. Oo. So, ay, next tayo, next. Puntahan po. Sir Milag, kita ako. Saan na naman? Hindi ka po namin nakikita. Anong kita? Hindi ko alam. Okay, excuse po muna, Ma'am Deb. Ang dami-dami pong hindi nagbabakas at dumidikit. My goodness. Mga bebe loves, huwag pong pasaway. Lampas 10 na po ang edad natin. Ano? Lampas 10 na po yung edad natin. So, I think po, meron na po tayong mas mahaba-haba at malawak na pangunawa. Sana po ay sundin po natin ang mechanics. Marami po ang hindi sumusunod sa mechanics. Lampas 10 po yung edad natin. Huwag naman pasaway. Ano? Please po. Ay, next tayo, next. Mechanic rolly tayo. Mechanic rolly. Okay? Magpasaway mga bebe loves ha. Mahiya tayo sa ano. Mechanic tayo, mechanic. Mechanic rolly tayo. Nakikita namin lahat ng galaw nyo po, pati yung pag biglang liko nyo po sa ibang channel. Nakikita namin. Puntahan po, puntahan. Oops. Merong napindot, merong napindot, merong napindot. Paki-unhide, Pepe Loves, time out pala. Miko, Pepe Loves. May mga napipindot. May mga napipindot po kayo. Mag-ingat-ingat yung mga may panty, may brief. Mag-ingat-ingat po sa pagtusok ha. May iba pong natutusok ang hindi dapat tusukin. Ako. Kawawa yung mga nata-time out at na tawag niya. Naka-hide. Please po, mag-ingat yung mga may panty at may brief sa mga walang panty at brief. Okay, ingatan sila. Oh, ingat-ingat sa pagtusok. Naka-hide at na time out. Si Sir Bob Okay, next. Annalie na tayo. Annalie Mix Rolla.
Here we go. Puntahan po, puntahan. Ay, puntahan na po, puntahan natin yan ah. Okay po, nag-cut off na po si Ma'am Dib. Mag-ano na lang po kayo, magpalipad na po kayo kung gusto niyo pong malapag ang inyong channel. Sa mga nahuli po dyan, magpalipad na po kayo sa kanyang Gcash or dyan sa live speaker para po malapag po ang channel niyo. Any amount po, minimum, kayo na po bahala. At kung mga comment nyo po na hindi na po nakikita, please change account po tayo, okay? Change new account po tayo. Change new ninja kapag ang inyong comment hindi po nakikita. Sabi yan? Tysis Farm Vlog tayo, Tysis Farm Vlog. Tysis Farm Vlog tayo next. Tysis Farm Vlog. Kuya Melab, pakisend na lang sa akin, Kuya Melab, yung link ha. Please po. Thank you. Link ni? Kaninong link? Kaninong link po, Ma'am Dib? Ma'am Dib, ano pong link? Kanino pong link? Pambihira, Bids ni Lods Bad. Nasarapan ka sa panunood, no? J-Green, nasarapan ka, no? Nasarap si J-Green eh. Oh, wala. Ma'am Dib, may nagpalipad po, galing po sa akin. May nagpalipad po sa iyo dyan, Ma'am Dib. Meron po na-send po sa akin yung receipt. Kuya Melag,
Po? Pakipasa na lang po ng ano, Kuya Milag, ng what do you call this? Screenshot po and then link ng inyong dapat na ipapalapag. Opo. Na-SS na po niya. I-send ko po sa'yo. Okay po. Link na lang din po. Thank you. Okay po. Next tayo, Amor TV tayo, Amor TV. Ayan, mag-comment at magbakas po ha. Mag-comment at magbakas. Mag-comment at dumikit po ha. Mag-comment at dumikit po. Na-send ko na po, Ma'am Dave. Tama po bang nadating sa Gcash nyo? Okay na yan, Miko. Okay na, Miko, na ano na yan. Okay na, Miko, ha. Nag-change niya siya ng ninja. Nangyayari talaga yan. Lumakas po kayo, magbakas po, mag-comment po kayo, at dumikit po kayo. Dumikit po. There we go. Heto na siya. Guys. Okay na po, na-send ko na po, ma'am. Okay, next tayo. Test ni Timoy. Timoy's vlog. Timoy vlog. Mag-present po. Timoy vlog. Mag-present po. Mag-present po, please. So, eto nakita ko yung kanyang channel. Timoy from Team Bugs Velocity. Please. Taas ang kaliwang paa.
Iniinat ko na nga yung kamay ko. Thank you po sa mga host at sa lahat. You're welcome. Ayun, meron akong ano. Hi, Megalabs, Jess, Polison, Megalabs, shower out, good afternoon. Ayan, Megalabs ko yan, no? Okay, may kilab shoutout po sa iyo dyan, Sir Jis. Kakantahan tayo ng ating poging Megalabs. So, ayan, meron po siyang handang kanta sa ating lahat. Ikaw nang bahala, Megalabs. Cora, it's your time to shine. Your stage, the stage is yours. Stage is yours, Megalabs. Ma'am Dave, excuse po muna, Ma'am Dave, ah. Yes po. Thank you. Yes, hello. Stop up. Next natin ay si Food Trip Ranger. Food Trip Ranger, itaas po ang inyong kaliwang paa. And Food Trip Ranger, kayo na po ang aking ilalapag. So, mag-present po, mag-present. Here we go, go on, Megalabs. It's your time to shine. Isa po na loading dito eh. Okay na po ba? Megalabs, okay na po ba? Signal. Okay na po ba? Kanta na. Okay na po ba, host? Ano yan, bebe? Sorry. Okay na. Any choice na of song po? Sige, Gora lang. Yung 25 minutes or song na lang? Sige, dalawa tayo. Sige. Alam, wala akong pwede ko. Oh my God. Wait lang, ha. Send ko muna itong ano. Save ko muna at okay. Mag-headset ka lang, Megalabs. Mag-headset ka lang para hindi siya marinig sa live. And so, ayun, ano na rin ako. Ay! Sige, kanta ka lang and then sabayan kita, Megalabs. Sabayan kita. Gora. Sabayan kita. I think kaya ko yan. Gora lang, bebe, Gora. Kuya Melag, pwede,
Pamute muna ko yan, madam. Kakanta ano yan, Bella? Dora na, pero mag-headset ka lang po, mag-headset. Para hindi siya marinig. Parang hindi kaya na. Connect po. Mag-headset ka lang, Bebe Labs, ha? Oh. Maglalapad na ako. Sige lang, Bebe. Kayahin ang connection ko. Go na, go na. Go na, Bebe. Madam Kitchen, yan po ay Madam Kitchen lang po yung ano niyo, main channel. Madam Kitchen, yan lang po yung main channel niyo po, ano. Madam Kitchen, ay Madam Chef Kitchen pala. Okay, Madam. Tama, nahanap ko kasi yung ano. Madam Chef Kitchen. Oh, no. Bakit hindi makita? Okay, walang hindi siya makuha. Chef Kitchen. Ayun, so nakita ko na po. Madam Chef Kitchen. Ay, next tayo, Madam Chef tayo, Madam Chef. Ay, naku naman yan. Na-delay tuloy ako.
for the delay. Next tayo, madam tayo, madam. Next natin po ay si ano ha? Next natin po ay si Okay, next tayo after kay Chef, Madam Chef. Julia Evangeline. Nandyan ba si Food Trip Ranger? Nandyan po ba si Food Trip Ranger? Paki-present po ng mga tinatawag ko. Paki-present naman po. Paki-present naman po ng mga tinatawag ko po. Parang walang nadagdag sa... Hindi nyo po dapat binibisita ang inyong channel kapag nilalapag po kayo. Ito po ang tip po dyan ha. Every time nilalapag po kayo sa mga LS or sa mga live stream, hindi nyo po dapat binibisita ang inyong mga channel. Pag binisita nyo po yan, matik po yan, lalagasin ni Lolo yan ng hindi pa po nag-iinit yung puwet na mga dumikit sa inyo. Okay? Kaya po kayo nagtataka kung bakit walang dumikit or anong nangyari sa mga dikit sa inyo. Okay po ba? Okay, go on with the last friendly neighborhood. Wait lang. Sige na, bebe. Ano ka lang, naglalapag lang ako. Ikaw na muna. Hello po, marinig niyo po ba? Ikaw na muna. Okay. Food Trip Ranger tayo next ha. Food Trip Ranger. I go on, baby. Jess Corazon. It's your turn. Pag mawala man yung connection ko. Yung parang putol-putol ba yung
Ano po yan, bebe? Marinig niyo po ba ako, Bibilan? Apo, ayan na po, narinig na kita, sorry. Bakit po ito parang putol-putol sa akin eh? Okay lang, narinig kita po. Okay po ba? Sige na po. Walang music lang, hindi man marinig ang music siguro. Medyo mahina boses mo, Bebe Loves. Kaya pakitaas-taasan pa yung volume mo. Nasasapawan kita. Ito, okay na po ba ito? Ito. Sige. We're going to sing a song for you. Kahit pangit yung mga boses namin. Bala kayo dyan. Sige, start. Go na po. on. Kahit start na po ako. Apo. Sige ha, yung chorus sa'yo ha. Ano, gusto mo ako umpisa? Pwede Saglit lang. lang mga Bebe Loves, ha? Hindi mo na ako maglapag, ha? Saglit. Iano ko muna. Ako mag-umpisa ba? Pwede alternate tayo. So, ako mag-umpisa muna. Sige, ladies first eh. Okay po, Ma'am Dib, Sir Jis, okay, sandali lang po Kung, ano po, kung kayo po ang mag-umpisa sa kanta tapos si Sir Jis ang susunod, ang resulta po niyan ay magputol-putol po, hindi po yun Sige, chorus na lang ako. So, paano daw ba? Sabay na lang tayo. Hindi din po. Delay, may isa po delay sa inyo kung mag-duet po kayo, magsabay. Ganun po ba? Sige, ako na lang. Ako na lang po, Sir Melag. Hindi, okay lang. Sige po. Okay. Sige, umpisa na ako Sige. Sabayan na lang kita, Bebe Loves. Sige lang, go lang. Maglalapag muna. Sige lang, go lang, Bebe Loves. Sabayan kita kung ano yung maanuhan ko dyan. Kasi delayed siya talaga. Oo. Sige. Next Kahit na ako maputol yung buuan lang, connecting Bebe kasi Loves. dito eh. Huwag kang mahiya. Continue lang. Ako. Go. Signal. Okay. Signal, sabay ka naman. Kahinaan lang, Bebe, yung music para hindi ka maanghataw. Yung marinig mo lang. Go on. Sige. Try natin itong after some times Oh my God! I finally made up my mind. She is the girl, and I really want to make her mine. I'm searching everywhere to find her again. Tell her I love her, and I'm sorry about the things I've done.
I found her standing in front of Eden Church. She looks so happy in her wedding dress, but she's crying while she's saying this. Boy, I miss your kisses, all the time but this is 25 minutes too late. Though you tried so far, boy, I'm sorry you were late. Against the wind. Go on lang, baby. Wishing me back to the times when we were more than friends. But still I see her in front of the church, the only place in town where I didn't search. She looked so happy in her wedding dress, but she cried while she was saying, Alam niyo, maganda talaga yung boses niya. Kaso na ano lang siya ng signal niya. Then, ayan. Maganda talaga yung boses niya. Sobrang ganda. Nandyan ba si Julini? Nasaan na kaya yung Julini na yun? Oo. But then, much appreciated ang ating Baby Loves Jess Colison for his number na ginawa. Okay, ganda-ganda naman ang boses talaga ng bebe namin. Okay, akyat! Mika Fernandez! Akyat na yarn! Okay, pag-akyat ni Mika Fernandez, pagkatapos kong kumanta, okay, akong kakanta. Itutuloy ko yung kinanta ni Jess Colison, okay? Tutuloy ko yarn. Grabe talaga yarn. Wait lang. Give me a moment. Give me a moment. Okay, ako yung kakanta. Ako yung kakanta. Huwag kayong ganyan, ha? Huwag kayong bad sa akin, ha? Alam kong pangit boses ko, pero parang awa nyo na, huwag nyo akong i-bash. Okay. Puntahan ko ang ating mga nilalapag, ha? Okay. I-try ko. Ano ba daw? After some time, I finally made up my mind. She's the girl, and I really want to make her mine. Searching everywhere, find her again. Tell her I love her, and I'm sorry about the things I've done. I found her standing in the front of the church, the only place in town where I didn't stay. She looks so happy in her wedding dress, but she's crying while she's staying there.
Boy, I miss your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Though you traveled so far, boy, I'm sorry you are 25 minutes too late. Too late against the wind. I'm going home. Wait lang. But still I see her in the front of the church. The old place in town where I didn't search. She looks so happy in her wedding dress. But she cried while she was laying there. Boy, I miss your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Though you traveled so far, boy, I'm sorry you are 35 minutes too late. It's too late. Yeah. We're nothing to eat. Inside my head, still I can hear the words she said. Boy, I miss your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. Though you traveled so far, boy, I'm sorry you are 25 minutes too late. Boy, I miss your kisses all the time, but this is 25 minutes too late. It's too late. Kaya balik na tayo sa live natin. Ayun, sabi ko na nga pa. Ayan, tulog na ba kayong lahat? Ayan, tulog na bang lahat? Sorry naman, nagwala. Melanie tayo, Melanie Magallanes. Nakikinig lang po kami, ma'am. Don't worry. Melanie na po tayo, ha. Puntahan, moderators. I-ano po ulit yung mga mata niya. Here we go. Next link tayo. Thank you everyone. Bulahin nyo na lang ako ng bulahin, ha. Okay. Ayan, so, balik tayo. Oh. Jarlini, mega love shower out, Jarlini.
Puntahan si Miracen ha. Nako po, nawawala na yung iba. Ramdam na ramdam niyo yung kanta ko, di na kayo nadikit. Di na talaga sila dumikit, ramdam lang nila yung kanta ko. Yamalag, still there? Okay. Malapit na tayong matapos ha. Magla-login 2 ako ulit Ay, login 3 pala ako ulit. Makikita ko to pag nawala kayo talaga. Matik na yan. Lapit na tayo ha. Team Melag na po tayo, Team Melag. Team Melag na po tayo, Team Melag. Kuya Melag, ako na po ba maglalapag sa inyo or kayo na po? Pwede po. Kayo na po? Sige po. Sige. Sa channel ko, kayo na po, Kuya Melag. okay, sandali lang. Po? Yung channel ko lang ilapag? Opo. Ay, hindi video niyo po kung gusto niyo. Sige. Okay po, ito na po, Milagitin. Huwag po kayo mag-alala, tambayan ni Ronnie. Malalapag po lahat po na sumali dito sa ating, sa Guilds Day ni Ma'am Bihaira po.
Ayan, so puntahan si Kuya Melag. Puntahan po natin yung link niya na binaba. Okay na po ba, Kuya Melag? Okay na po, Ma'am Deb. Okay. Salamat Next na po. tayo, next. Mag-ingay po ang Team Master Jack at next na po kayo. Mag-ingay po ang Team Master Jack at next na po kayo. Inuulit ko po, mag-ingay po ang Team Master Jack at next na po kayo. Okay, next na ang Team Master Jack ha.
Chen, ang probinsyana tayo next, Chen, ang probinsyana. Sa Master Jack Tian. Ayan, puntahan po, puntahan. Ayan, puntahan na po. Miko, ano ba? Miko Aniel. Come up on stage. Nako. Miko, paging Miko, Aniel. Di ka na bebelag, Miko. Cheska Cañete, na andyan ba? Cheska Cañete, na andyan ba? Cheska. Nawawala yata si Cheska. Magka-count lang po ako, Cheska Cañete, kung naandyan po. Kung naandyan po si Cheska Cañete, 1. Cheska Cañete, 2. From Team Master Jack po ito. Cheska Cañete, 3. Mag-present po ha. Cheska Cañete, 4. Cheska Cañete, 5. Cheska Cañete, 6. Cheska Cañete, 7. Cheska Cañete, 8. Cañete, 9. From Team Master Jack po ito ha, Cheska Cañete. Yung kanyang channel po kanina, Cheska Cañete. Cheska Cañete 10, wala po ba? Wala ba, Cheska? Wala na po ba? Sino pa po ang sa Team Master Jack na di ko nalalapag? Please po, mag-say present po. Sino pa po sa Team Master Jack ang di ko nailalapag? Kulang sa edad, kulang sa aking sure. Ayan, Cheska. Okay po, Ninong. Noted na po, Ninong. Hi, Megaloud shower out, Charles Munoz official. Megaloud shower out from Germany. Wala si Cheska? Okay. So, kung wala si Cheska, next tayo ha. Ayan. Team Alboy tayo. Team Alboy tayo.
Next po tayo, Team Alboy tayo. Alboy, gayaan tayo ngayon. Team Alboy na po tayo, Team Alboy. Okay? Mika Fernandez, akyat bibilang. Ayan na, mabilis na to. Patapos na tayo, patapos. Ilang, ano na lang. Ilang link na lang. Kuya Jopats tayo next. Kuya Jopats. Okay, patapos na to. And then palaro na tayo next ha. Patapos na tayo. Aking puso. Ang ko'y para lang sa'yo. Kailanman mababago. Hanap-hanap sa gabi't araw. Ikaw ang nais kong sa tuwina ay natatanaw. Ikaw ang konti na lang, konting-konti na lang ang natitira. Nasaan ang iba? Magro-roll call po ako mamaya or dito na lang, mag-login na lang ako ulit. Pag nawala kayo sa login, pag di kayo nakita ng mga moderators ko po, matik po kayong babaklasan ng banana. Okay, matik po tayong mangbabaklas pag di kayo nakita ng moderators natin sa ating login na ilalapag ko. Ang bibig ko
ay natagpuan. Spain tayo, out Spain tayo, out Spain. Nandyan po ba si out Spain? Out Spain, naandyan po ba? Konting-konti na lang po tayo. Patapos na po tayo. Konting-konti na lang. Out Spain, naandyan ba? Mag-present po, out Spain 1, out Spain 2, out Spain 3, out Spain 4, mag-present po, out Spain 5, out Spain 6, out Spain 7, out Spain 8. Dali po, mag-present na po. Nagmamadali ang ating biyahe ngayon. Out Spain. Wala ba? Wala? Wala si out Spain? Team Alboy. Saan ka narn? Okay, next tayo. The Crazy Cat Mama. Naandyan ba? The Crazy Cat Mama. Naandyan po ba? Next na po tayo. The Crazy Cat Mama. Kayo na po, akyat na po kayo. Ay, akyat na po kayo. Mag-present na po kayo. Crazy Cat. Crazy Cat Mama. Nawawala din? Okay. Crazy Cat 1. Crazy Cat 2. Ayan. Andyan po. Okay, noted. Next tayo, Crazy Cat tayo. Hi, Baby Loves Mika Fernandez. Mega loud shower out sa'yo dyan, Baby Loves. Okay, it's your turn to shine, baby. Yan, nandito po ang ating Baby Loves Mika Fernandez for us to gawin tayong maging masaya no, ngayon sa kanyang intermission number. Next naman. Hello po. Hi! Hi po, Ma'am Mika. Kamusta po kayo dyan? Magandang hapon po. Good afternoon din sa'yo. Hello po. Okay, Dora na, bebe. Dinig po ba ako, bebe lab? Dora na po. Yes po. Okay, ayan. Mag-open cam pa po ako. Okay lang po kahit hindi na. Open cam po. Off cam. Sige, okay lang. Okay po. Pa-open cam daw. Gustong mag-request ng Kuya Jenny mo. Yan, naghahanda na siya. Pakinggan niyo ang kanyang music and kanyang bosses. Ayan. Grabe, nasaan na siya? Bongalo. Okay. Go. Go on, baby. The stage is yours. Minsan isang araw, puso'y napasigaw. Hi, Charles Munoz! Nagalad siya around. Ilongga sa Germany. Maayong gabi, maayong aga, maayong adlaw sa imo dira. Tapos na po kami, nakapag-cut off na po kami, pero if you want na po na magpalapag, pwede ka pa pong magpalipad sa ating live chat or through GCash. Bye! Nakatulog yata ang Baby Loves Mika namin. Dinig po ako? Siya yung kakanta narinig pero ko. siya yung nakatulog. Game na po! One. Loud and clear.
Game na po. Minsan isang puso'y napasigaw, nahulog sa'yo. Di ko na matanong pangangatwiran ko ay... Saan na yun? Wait lang. Di ko na makagtiwalaan. Umasa sa'yo, di na mo bibitawan. Na baka sa kailan, di na masasaktan, ngunit pangangatwiran mo'y di mapagkatiwalaan. Kaya pipikit na lang, at baka sakali na tago-taguan, maliwanag ang buwan. Masarap magmahal pag hindi iniwan. Pagbilang mong tatlo, nakatago na ako. Ibalik ako sa nakaraan. Nung di Yung totoo, hindi yan si Mika yung kumakanta. Si ano yan? Nung di pa Moira. iniwan. Hindi pa ako yan. Kaboses niya talaga si Moira na nahiya siya. Sige na nga, ilabas mo nga yung pagmumukha mo, baby loves, yung baby face mo. Habang kumakanta ka. Thank you po. Maganda kaya yung boses ng bebe ko, kala mo. Yun lang. Yan Isa lang pa. po. Isa pa. Nabibitin kami, isa pa. Nabibitin daw. One more. Wait po, isa-search ko yung lyric. Paubaya na lang. Tayo. Mamika, request po, paubaya. Ayun, paubaya daw. Sige po. Request. Special Okay, request. paubaya niyo na po ang inyong mga Gcash number niyo dyan kay Ma'am Biyahira. Go, go, go! Palipad na kayo! Balabs Mika. Game na po. Mamaya na. Mamaya na ako magpakita, hindi pa natapos eh. Game na po. Game. Isa daw po. Request ng Kuya Melag mo. Saan nagsimulang magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di na naging sapat? Ba't di mo sinabi nung una? Ako ang kailangan, pero di ang mahal. Saan nagkulang ang aking pagmamahal? Lahat ay binigay ng mapangiti ka lang. Ba't di ko nakita na ay... Yun no, grabe talaga pagkalambing ng boses nito. Ano? Ako yung nauna, pero siya ang wakas. At Sakit naman nun! masaya ka sa piling niya. Hindi ka na. Napaka-out naman talaga ng kanyang kanta. At saka yung boses niya, alam mo yung parang hinihiwa niya talaga tayo. Sobrang sakit. Nararamdaman kita. Alam niyo yan, pwede na akong mag-host ngayon sa X Factor.
Or ano pala, judge? Commentator. Ang sakit-sakit naman yan, Mamika. Kaya nga. Alam mo ba kung bakit? Alam mo ba, Mamika, kung bakit yan po ang aking request sa iyo? Mamika, sumagot ka naman, Mamika, oh. Alam mo ba kung bakit yan ang request ko sa iyo? Bakit po? Bakit? Why? Para po mapaubaya po nila ang kanilang GCash po sa akin. Yun lang. Ang sakit-sakit po, Mamika. Alam mo ba yun? Malapit na tayo sa palaro ha. Manggugulat lang ako sa inyo. Ang sakit kapag walang laman ng GCash, Mamika. Palaro na tayo maya-maya konti. Ang sakit-sakit po talaga, Mamika. Huwag ka lang masaktan, kuya. Bumawi ka. Ikaw na ang kakanta. It's your turn to shine. Ano daw? Bumawi ka. Ikaw na yan. Nasa comment section pa ako eh. Ikaw na talaga yung inaantay namin. Talagang sasaya to yung ano natin. Pag ikaw na yung kumanta. Siyempre. O sige po, moderator, i-pay mo pala sa akin yung link ha, para magkalaman yung GCash ko mamaya ha. Salamat po. Magkakalaman yan. Matik yan. Ayan na siya. Ayan na siya. Kakanta na si Kuya Melag. Kakanta na yan. Kakanta na yan. Talaga po, kakanta po talaga ako dito, iba ka iiyak ang kanilang GCash. Alam si Mamika, bumaba na si Mamika. Mamika, bumalik ka naman dito, Mamika. Ibabaya mo na lang sa akin yung boses mo, Mamika. Si Miko sana aakyat din eh. Yung isang baby ko. Miko yon at siya iba naman. Dalawa kasi sila, Miko at Mika. Dalawa pala dito, Miko, Mika. Ako so, din, dalawa din. Sana ano yung mic ni Miko. Dalawa din ang GCash ko. Nakakabulol na. Tang twister yung kanilang mga pangalan. Miko ni Mika at ni Mike. Ma'am Deb, ako din, dalawa din, Ma'am Deb. Sino daw? Dalawa po ang number ng GCash ko. Hanep. Okay, Alma Cordero na tayo ha. Alma Cordero, OFW Vlog. Ayan na, patapos na ako. Hindi nyo lang napapansin. Ano po ang kakakantahin ko po? Bayang Magiliw. Lupang Giliw. Sige. Bayang Magiliw, perlas ng silanganan. Sa dibdib mo'y buhay, lupang hinirang, luyang ka ng magiliw. Hindi ko nga natapos yung bayang magiliw, bahay kubo na naman. Grabe nyo naman mag-request. Isa-isa lang. Tapusin nyo na lang yung isa. Grabe naman kayo, babarilin ko kayo sa bangs eh. Ayan, isa-isa lang. Mahina ang kalaban, grabe naman kayo. O sige, ito na po yun. Okay, excuse po muna dahil kukunin ko lang po yung yung sili.
Thank you, Kuya Milan, sa iyong pabahay tulong. Yan, puntahan yung link ha. Ilan na lang talaga yung nagbabakas. Marami tayong mababawian ngayon ng saging. Maraming mababawian ng saging ngayon. Ayan. Dali na po. Puntahan na si Alma. And magla-log out po ako. And then prayer tayo. Then palaro na tayo. Walang nakakuha ng ating highest super chat. Okay, thank you. Dahil walang nakakuha, akin na lang yan ulit. Wala kayo dyan. Okay, ito na po ang pambansang awit. Pagbibigyan ko po kayo dahil baka mabaril po ako ni Ma'am Beira, mahirap na. Di naman. Good vibes lang po tayo ha, good vibes. Sige po. Pagdating sa pagpapalakas ng iyong resistensya, maaring kailangan mo Sound check. Lagi na lang walang ulam. Sweldo naman katapusan. Kulang ang pambili. Tiyan ko ngayon parang walang laman. Naubos na ang pati toyo at ketchup. Nabibitin pa rin dahil hindi masarap. Ginawa mo kong tanga. Alam ko na sinamo ka. Medyo panis pa ang kaning lamig. Tutong lang at pinipig. Galungan kong galunggong nag-iisa, hinain ng pusa, at ako'y bitin ka sa ulam. Pero ako'y nag-alala, baka masubrahan sa kain. Alam kong ito ang dahilan ng pagtaba. Nanghihingi na sa'yo, di pa rin binibigyan. May rinan ka sanang visit ka ang damot mo.
Oh, di ba? Good vibes. Magpapalaro na po ako pero saglit lang po. May aakyatin lang po ako. Magpapalaro na po tayo ha. Nakalag out na ako. Lagi na lang walang ulam. Sweldo naman katapusan. Kulang ang pambili dyan ko ngayon. Parang walang laman. Iniwan mong galunggong nag-iisa, inain ng pusa, at ako'y bitin pa sa ulam. Pero ako'y nag-alala, gag masubrahan sa kain. Alam kong ito ang dahilan ng pagtaba. Bakit ka na, Bebe Loves, Joanne? Nangihingi na sa'yo, di pa rin binibigyan. Mahirinan ka sanang visit ka. Ang damot mo, tado. Alawala na naman, alawala na naman, wala na namang ulam. Alawala na naman, alawala na naman, alawala ng ulam. Okay, Maraming now salamat. so nandyan na po yung ating Bebe Loves, Joanne Loresto, para sa ating lockout prayer po. Here we go, Bebe Loves Joanne, good afternoon. Good afternoon po, Ma'am Joanne. Mega love shoutout po sa iyo. Gcash ko po, 0927-154-0034. Ayan, pray po muna si Joanne. And then magpapalaro tayo right after ng lockout prayer ng Bebe Loves Joanne natin, ha? Okay, bow your head, everyone. Sikit po natin ang ating mga Panginoon, minsan pa salamat po sa hapon na ito. Sa aming pagtatapos, na ginabayan mo po kami, lalo na po sa aming mga host, aming biyahera, at Sir Milag. Salamat po, Panginoon, na ginabayan mo kami sa aming ginawa. At salamat, Panginoon, sa mga kapatid na nakiisa sa amin. Mami Loves, ingatan mo po siya lagi sa mga gagawin niya po sa araw-araw. At salamat po, Panginoon, sa pagkakataon na ito. Na-enjoy po kami at sa aming pagsamantalang paghihiwalay. Naway ingatan mo po kami ang bawat isa. Ibabalik ko po sa iyo, Ama, ang aming mga papurit pagpapasalamat. Amen. Amen. Thank you, Bebe Loves Joanne. Ma'am Joanne, bago po kayo malis, siyempre kapag aakyat, kakanta. Ayan, lagot tayo dyan. Kakanta na yan. Akala nyo kayo lang may, kakanta na yan. Ayan, thank you, Bebe Loves Joanne Loresto. Thank you po, Ma'am Joanne. Maraming salamat po. Here we go, palaro na po tayo. Pwede na pong bumaba, Bebe Loves. Thank you, ha. Okay, dahil malapit na po matapos, magpakita na po ako. Ayan, here we go, palaro na tayo, palaro. Mag-type na po ng palaro sa mga gustong sumali sa ating palaro. Naka-log out na po tayo. Kuya Milag, baka may gusto ka pang pahabol na ilalabag ko. If you want, I go on. Oh, sure. Thank you. Go on, Kuya Milag. Okay. Okay, ito na po. Yan na po ang link. Pakipuntahan. Maraming salamat.
Sige po, ilapag mo lang. Ayan. Puntahan ko muna yung ating link na nilapag ni Kuya Melan. Yan, puntahan mo na po. Okay, pwede na tayong umalis kayo para ako nang mananalo. Gunnar? Ayan, palaro na po tayo. After yan, puntahan nyo na po yung nilapag na link ni Kuya Melag at magpapalaro na po tayo. Moderator! Yan. Ayan, go on. Palaro na ba? Tapos na ba sila Kuya Melag? Paano sa iyo po? Kung okay na sa iyo dyan. Yung kanilang Opo, okay na. Okay na po, okay na po. Okay. Salamat po, Ma'am Deb. Po? Salamat po. Thank you din po. You're so welcome. Okay, yung hindi na po sumali sa pag-game, sige na po, pwede na po kayo mag-out. Opo, pwede na pong umalis yung mga ayaw sumali sa palaro para kami na lang yung manalo. Ayan, sa mga gustong sumali sa palaro natin, mag-ano na kayo ha, magsabi na kayo ng palaro ha. But anyway, lahat po kayo ay makakasali. Kahit yung mga hindi dumikit. Okay. So, meron pa ba akong hindi na ilalapag? Meron pa ba? Wala na. Wala na. Ay, maraming salamat po sa iyo, moderator. Maraming salamat po sa pagpalipad niyo po kay Ma'am Deb, kay Ma'am Bihirang Ilongga. Maraming salamat po. Thank you po sa pagpapalipad. Sa lahat po nang nagpalipad, thank you po. Yan. Thank you po. Baka po, meron pang laman mga Gcash niyo po. Huwag niyo po kong kalimutan, ha? But anyway, okay, here we go. Palaro na tayo. Unang laro na ating gagawin ay meron po akong Jenny Calicar, thank you sa palipad. And here we go. Yung sa unang palaro natin, ang ating gagawin ay wait lang. Okay. Ay, Okay. Sabi po ni bros ko, guys, yung gusto nang umalis, pwede na po. Tapos na po tayo. Para sa amin ang premyo, okay? Kuha ako ng kodigo kukuha ako ng kodigo para sa palaro. Oh my God! Hindi ko nakita. Ano po ba premyo dyan? Secret. Baka alam niyo yung premyo, baka sumali po kayo. Ano po, meron pong subscribers or Gcash si Ma'am Deb. Parang tama parang merong subscribers at Gcash ata. At free lapang. So, sa mga mananalo po sa unang palaro natin, wala yatang humabol sa ating highest super chat. So, mananalo sana kayo doon ng what do you call this? 1,000 views and 1,000 likes plus 100 subscribers para sa highest super chatter sana natin kaganina.
And since wala pong gustong humabol, ay, noted na yan. Sayang, Akin na lang walang, yun. sayang, walang, ay Ma'am Dib, meron pong laman ng Gcash ko, 24, sana hindi hindi malampasan nila, isisend ko yun. Okay, sa unang palaro natin, ang mananalo po dito ay apat na 50 subscribers. Ayun, Apat na 50 subscribers. apat na 50 subscribers. Apat na 50 subscribers. Okay? So, ang mananalo nga, please lang po. Opo, na-under construction na naman. Find the missing word. Find the missing word po tayo. Wala po. Binayaran po yung 50 subs na papremyo po ni Ma'am Deb. Binayaran po yan ng walang lagas po. Ay, wait lang. Sa mga po mananalo po sa pag-games ngayon, 50-50 po tayo Abangan ko kayo sa kanto. Pag-hold upin ko kayo kapag hindi nyo ko binigyan ng 50-50. Ninong Max. Nasa na ba yun? Oh my goodness. Okay, dito na lang muna tayo sa Bring Me. Sa Bring Me muna tayo, sa Bring Me. Okay? Wala lang po, Sa Ninong. unang pang makakaunang magdala sa akin ng item na aking pinapa-bring ay siya po ang mananalo ng 100 Gcash. Okay, 100 Gcash po, 100 Gcash. Bring me po. Pa-bring me ko ay i-bring me niyo sa akin si Kuya Milan. Joke lang. Pwede. Basta hati tayo sa premyo. Yung apat na nanalo. Yan yung ating hagdanan, nakapin yung hagdan natin. Bring me tasa na may kape. Bring me tasa na may kape. Si Kuya Milago. Oh, may kape pa ito. Yung may laman yung may laman. Pag walang laman, wala na yan. Oh, kaubos ko lang po. Dapat ay may kape. May laman. Bring me. Ayan, akyat po. Yung pinakaunang aakyat, siya po yung ating mananalo ng isang 100 subscribers. Oh, katatapos ko lang po. Ayun, may nakaakyat. Mimi. Ayan, Mimi. sino yan? Sino yan? Ayun! Ako! Ay. Jigrian! Gantian! Okay, congratulations, Sabi ko na nga ba eh. Ayan, Si Jay nanalo Green. na si Jay Green, 100 100 Gcash. Dapat na. Sir G. Green, saan po ba kayo dadaan, Sir G. Green? Secret, tapos hindi ko sasabihin. Baka ma-hold up ako eh. Okay. Ang pangalawang ating ipapabring me, ang ating pangalawang papabring me ay, ito na. Bring me
Baba na po yung mga nandyan sa ano, baba na po para makaakyat ulit. Baba muna. Okay. Bring me sandok na may kanin pa. Ay, Sandok katatapos na ko may lang. kanin pang nakadikit. Dali, Katatapos ko lang sandok na may nagugas ng kanin pang pinggan. nakadikit. Wala ko eh. Kasi katatapos ko lang nagugas ng Sandok na may pinggan eh. kanin pang nakadikit. Dali. Sayang. Abaya. Dali. Wala. Pupunta kayo kaagad sa kusina. Dali. Wala na. Hindi na sila Kanin lang ha, walang ulam. Dahil sweldo naman yung katapusan. Ayun, may nakaakyat. May nakauna ka. Hi, Emandais. May kanin pa, oh. Okay, Suleiman. na yan. Congratulations. Sir Raymond, saan po kayo dadaan, Sir Raymond? Emandais. Tama, kakain pa lang ako eh. Sir Raymond, saan po kayo? Dali, anong ulam? Sir Raymond, saan po kayo dadaan? Naabangan kita sa kanto. So, ayan, okay, pwede na pang bumaba. And next natin na pa-bring me ay, pwede nang bumaba lahat ng nandyan sa ano, para mga bring me naman tayo ng iba. Baba muna. Yung boss Baba kasi Sir muna. Jiblin eh. Yung may stream yard kayo, di ba? Okay, mamaya naman meron naman tayong ibang palaro na pwedeng ano eh. Ayan, baba muna yung mga nandyan sa hagdan ngayon. Baba muna para walang mauna. Baba muna. Si Lolo Loves pala. Pwede na ba to? Hello, Ha? Loves! Mega Loves Hi. pala. Ito pwede na. Pwede na po, 100 na ba? pwede na po, pero kayo po ang magbigay ng 100 sa akin. Iba naman. Ano pa? Bring me sapatos na, wait lang, hindi na lang yun. Baka mga moy tayo. Bring me medyas na marumi. Daya ni Ma'am Dib. Kalalaba ko lang kanina yung mga dumi ko eh. Para hindi ka agad-agad medyas na marumi. Bring me, dali, medyas na marumi. Hindi na lang ako maglalaba kapag may girls day. Bring me medyas na marumi. Nilinis na yung lahat ng mga medyas ko eh. Ayun, may nakauna. Ay! Hi, Chan! Mega love, shout out! Ninang! Hi, Ninang! Dalawa pa lang yung kaganina, no? Si Eman. Okay, Chan! Ano yung main channel mo, Bebe Loves? Max the Corgi. Max the Corgi. Max pala. Ninong, saan po ba kayo dadaan? Nakamute pala ako kaya hindi naririnig. Sorry po. Patingin! Ay, sorry. Daldal pala siya ng daldal dyan. Nakamute pala. Abot dito. Paamoy nga muna. Ninong, umabot dito yung baho. Okay, pwede naman bumaba. Nakalista na yan. Okay, next Ayan, natin na palaro. Ninang. Baba muna. Kayong apat. Naabangan ko kayo sa kanto. Pesos to mag-cash yan. Okay, next na Nasaglit. palaro. Masaglit ako maghihintay ako sa inyong mga gate. Kaya huwag kayong lalabas. Bring me ribbon na galing sa cake. Yung pambalot sa cake. Ribbon.
Ribbon. Ay. Bring me ribbon. Ay, tinapon ko na kanina. Sayang. Grabe Bring ka, me una. ribbon. Una yung kape, Ayan, may natapos may na. nakauna. Hi, Joanne! Ayan. Nanalo na. Hindi, ribbon. Hindi, ribbon. Hindi, medyas. Ano, pwede pala yun, medyas, ilagay sa cake. Ribbon. Pwede Ayan, may pala yun, nakauna, may nakauna. pwede pala yun, medyas, ilagay sa cake. Hi, Ate! Lizzie Gomes. Okay, Lizzie Gomes. Ma'am, Lizzie Gomes. Lizzie. ma'am, saan po kayo dadaan? Yan, congratulations. Meron ng nanalo sa panglima. Taga-bundok Ayan, so baba ako. na po, baba. Congrats, ate. Next natin, bring me. Pwede na pong bumaba. Pwede na pong bumaba. And then next na natin. Ngayong mga nanalo, abang ako sa gate ninyo. Paano po? Paano? Hindi naman po sinasadya yung mga na-hide. Yon, tama. Okay, baba muna. Baba muna para patas. Sa panglima natin, ay... Nag-enjoy ba kayo dyan? Baba muna, wag muna sa hagdan. Yung hagdan, baka maano yan. Baka masira ka agad. Hindi ako na-enjoy kasi yung mga pag-games nyo tapos na sa akin eh. Tapos na nilabhan. Tapos na ko uminom. Tapos na tinapon. Okay, baba muna, baba. Baba muna. Baba, okay. Bring me postizo na nasa baso. Secret. Bring me postizo na nasa baso. Ma'am, pag walang umakyat, ma'am, isusugal ko ng sarili ko dito. Bahala na. Ninong ma'am, postizo na nasa baso. Kapag walang umakyat, ako na bahala sa sarili ko. Kung walang umakyat, ipapakita ko pa basta di baling basta magkalaman lang ng Gcash ko. Pamingwit, ano yun? Pamingwit. Si ano siya sino Si nga yun? Walzin. Siya yung Si Walzin. nakaakyat. Pamingwit. Yes po. Patingin po ng iyong postizo. Pustiso, akala ko ribbon. Ha? Tapos na pala. Oh, Hindi ako, ano po? papala po. Akala ko po ribbon. Okay, next. Sino? Sige. Sa postizo, sino? Akyat, dali, Postizo. akyat. Sa postizo. Eh baka Sige pa. may pustiso po. Baka may pustiso po Pustiso. kayo dyan. Mama. Oh, sige, pakita mo na. At Kung wala nga. stream, Kuya Sandy. Postizo. Dali, na nasa baso. Ayun. Numay labay ang finger ka dyan ay. Titang ka. Gamit Sa iya yagkot si ka. Ay, Sayang may kape. meron talagang umakyat. 100 Gcash to 100 Gcash. Congratulations, Kuya Sandy. Congrats Kuya po. Sandy. Umakyat. Sandy. Ayan, pwede nang bumaba. Okay, Akala ko next walang. natin pang-anim na palaro. Akala ko walang Bring me. Pwede nang bumaba po. Bebe Loves Wilson. Para pantay lahat. Ayan. Baba muna. Ayan. Akala ko walang umakyat sa pustiso. Bring me. Ano po, kuya? Akala ko walang kursunadang umakyat sa pustiso. Meron pala.
Yung gaganon Naku. nyo. O kaya isusuot. Basa- Isusuot. Bring me Naku, bra. Pero dapat basa may pa damit yung- kayo Bra. Naku, basa pa yung bra ng lola ko. Dali. Isuot yung bra. Dapat may damit Basa. kayo Basa pa yung bra ng lola ko eh. Bring me bra. Wala nang bra. Eh, Wala nang bra. ang yung laki-laki. lahat. Ang laki-laki pa naman ng bra. Parang munay. Meron na. Ayan. Wait. Sino yan? Dapat nakadamit Dapat nakadamit kayo Ayan, Lazy Goms. Ayan, congrats Lazy Goms. Ayan, nanalo Ayan, ganyan talaga yung bra ng lola ko. Anong size yan? Anong size? Triple XL. Anong size yan? 36B lang, 36B. 36B. Yung sa lola ko, yung sa lola ko, V8. Kanina ako bilang. sa kabilang bayan. Kabilang bahay pala. Rinugot pa sa drawer yun. Okay, pwede nang bumaba. Next natin na palaro. Bring me. Baba muna. Tinanggal ko si Milag. Malaki ang pangangahilan. Baba muna yung nasa hagdan. And then, bring me na tayo ng next. Okay, next natin na bring me. Bakit yung mga pag-bring me ni Ma'am Deb itapos sa akin? Tapos na ano ba yan? Bring me charger na sira. Ay, puro bago yung charger. Puro bago itong charger namin eh. Grabe Grabe yung ka kasi, lupit. yayamanin ka kasi, kaya puro baboy. Bring me charger na sira. Ang lupit naman ng Kung alam ko lang, hindi din na lang ako bumili ng bago. Alam, bakit ganun? Ba't hindi ko samaan? Kung sirain ko, hindi. Kulang pa pambili ng bago. Mananalo nga, pero kulang pa naman. Bakit hindi ma-add si Pamingwit? Pamingwit, ba't hindi ka ma-add? Sa signal po yan, ma'am. Pamingwit, ayun. So, Sisirain. na-add ko lang si Pamingwit. Ay, Sirain ko wala si yung Pamingwit charger yung ko. nauna. Ay, Pamingwit, ba't hindi ka ma-add? Ayun. Wilson, Yes po. siya po yung nauna. And then, ayan, patingin po ng charger mo na sira. Paano ba Patingin ng ng camera? charger na sira. Ay, I-on ko yung camera. nawala siya. Nawala Basta, siya. ano? Bakit yung iba? Kapag Wilson, dali po, balik ka po. Nawala ka naman. kung sira po na yung sira. charger, Pwede kailangan sira. ipakita. Kailangan ipakita niyo sa amin na hindi na siya Kailangan. magcha-charge ha. Opo, kailangan ay pakita niyong sira kayo. Este yung charger niyo. Ayun, dali. Sino yung mauna? Ayun, Naku, si dali. Tatay Sandy naman. Charger, patingin, charger na sira. Patingin. Bebe. Patingin ng charger na sira. Ayun, ako yata yung sira. Grabe. Halos naman Okay, yung mga games. next natin. Yung mga pag-games ni Ma'am Deb, ako sana lahat. Kaso wala.
Sayang, pang ilan na po yan, Okay, next ma'am? natin. Pang ilan na po yan, Ma'am Deb? Pang 7 na. So, sayang, 700 na sana. Sayang. Okay, next natin. Bring me. Wait lang ah. Bring me sibuyas na nahiwa na. Sibuyas na nahiwa na. Dali. Naku naman, ginamit ko na yung kanina eh. Wala na kami sibuyas dito eh. Takbo sa kusina, takbo. Dali. Takbo sa kusina. Dali, dali. Sibuyas na nahiwa na. Dali, ayun, mayroon na umakyat. Merong umakyat, merong umakyat. Sino yan? Sino yan? Sino yan? Ako. Si CJ Green na naman. Si Green! Patingin ng sibuyas na nahiwa. Ayan, si Green! Ayun! Ako na naman. Ang galing ng mga Vlogs bebes vlog. ko, ah. Ayun o. Magluluto pa lang ate ko eh. Thank you, and okay, next tayo, next. Umiyak ka Sayang, nung iniwa yan. Pang 8 na Munti ka na, sana. be. Umiyak ka nung iniwan ka niya. Eh! Ay, issue. Sige, may baba na nga ako. Baka ano pa masabi mo. Umiyak ka nang iniwan mo yan o umiyak ka nang iniwan ka niya? Sayang. Okay, Ginamit ko yung baba kanina. muna, baba. Next Ginamit ko natin, yung dalawang sibuyas na nanalo pa kalahati ng, na eh. ng Gcash natin. Dalawa pa. Next Sayang. natin, baba muna, baba. Yung nasa hagdan, baba muna. Dali! Dali! Baba muna, baba. Baba muna. Kung ayaw mong bumaba, ako ang bababa. Ma'am Deb, Okay. Next Hindi. natin, bring me Gcash na walang laman. brief na nasa ulo. Basa yung- Na nasa ulo. Basta yung brief namin, sabi ko sa'yo kanina. Malinis naman. Ay, malinis lang ha. Kalalaba ko lang kanina, sayang. Kumarin ko muna, kuya. Ano yung brief kapag basa pa eh, masisira. Hubad-hubad muna kayo dyan. Dali. Mag-off ka muna ko. Akit na, dali. Wala kumaakyat. Ay, bala kayo dyan. Kapag walang aakyat, yung mga nanalo abangan ko kayo Sino sulit wala? na. Wala, wala. Wala. Yung mga nanalo, abangan ko kayo sa gate. Wala ba, wala? Gcash? Bak- Ay, Gcash. Pwedeng Boxer, pwedeng Boxer. Boxer, pwede. Boxer. Pwedeng Boxer. Sihat mo ka, sabi niya baka magalit Ayan mga na, boys Boxer, ko. pwede yan ha. Wala silang breakdown. Hindi sila nag-trip. Hindi sila sumusuot ng brief. Boxer na lang. Boxer. Wala. Wala talaga. Isabi ni Sir G. Green eh. Merong umakyat. Ayun. Jenny Galigar. Patingin.
Natanggal ko na. Nilaban mo kaya? Basal-basal. O baka hinubad mong bigla yan? Pawis Sige na na, pawis mababa. si Sir. Pawis na pawis pa si Sir Genie, oh. Tumakbo pa ako. Okay, next tayo, next. Tumakbo pa ako. Okay, nanalo na yan. Last na para sa Gcash. Okay. Eto na. Mag-ready na, mag-ready. Pangmalakasan to, pangmalakasan. Bring me picture ni Jowa. Ay, ni X pala, ni X. Picture ni X dahil Valentine's Day na malapit na. Picture ni X. Picture ni X. Kahit sa cellphone lang po, kahit ganitoin nyo lang. Picture ni X. Dali, dali, dali. Marami kayong X eh. Pinawisan tuloy si Sir Genie. Kahit sa cellphone lang, kahit sa cellphone. Dali. Ayun, meron. Meron po Sino yan? Sino? picture dito. Tapos laging hindi ko ma-add yung ano. Wait lang. La. Sabi ni Lucky Cat, la. Pwede jowa na lang. Si Kuya, Naku. si Melanie Magayon. Melanie. Naka off cam ka, kaya hindi kita ma-add. Sino tong isa? Ayan, si Mick. Sino yan, Mick? Ay, sila Mika. Mandib, sandali lang, Mandib. Ipakita. Mandib, sandali lang. Sige po. Mamika, paubaya mo na lang. Nakita mo ba? Patingin. Anong pangalan? Ay, bawal mo tingin. May maghihiwalay talaga ngayon. Oh, may maghihiwalay. Ngayong Valentine's Day. Pati X. Maraming maghihiwalay nito. Okay, so congratulations, Mika Fernandez. Ayan. So, sa next na palaro tayo, pwede na pong bumaba. Pwede nang bumaba. Next tayo, next. Dito tayo sa 1,000 views and 1,000 likes. Ayan ha, dalawa ang mananalo dito. 1,000 views and 1,000 likes. Galingan niyo po. Ma'am Deb, excuse po, Ma'am Deb. Who knows me better? Ma'am Deb, excuse po, Ma'am Deb. Ma'am Deb, excuse po. Kung sakali po ba ako mananalo, pwede ba i-convert ko na lang ng Gcash? Sige, pwede po, pwede. Magkano kaya yan? Pero kaso hindi kita pwedeng pasalihin eh. Ano naman? Kasi kanina, akala ko walang umakyat sa pustiso, meron pala eh. Logi! Okay, dalawa mananalo nito ah. Okay. Who knows me better? Dalian nyo. Dapat related to sa YouTube, of course. Ayan. Ano? Okay, sa lahat po ha. Kailangan alam nyo kung anong mga ano ko dyan sa YouTube ko. Yan. So, makinig. 1,000 views, 1,000 likes. Okay? Ang maunang manalo ay siya ang ating bibigyan. Okay. First ever upload ko na video. Saan ako nagpunta?
First ever upload ko na video, saan ako nagpunta. Dali, Sige, search. Dali. Disqualified na kasi ako eh. Bawal daw ako. Kung hindi lang bawal, hindi. Wala na. Ang bilis mo kayo. Nakaano pa kayo? Alam ko na yung sagot, sayang. Saan ako nagpunta sa first ever upload video ko? Saan? Hindi kaya yun. Mali kaya yung mga sagot nila dyan. Ano ang title nun? Ano ang title? Dali, ano ang title nun? Dali. Ano ang mali. title? Yung mga at sagot niyo dyan, mali. Ako lang nakakaalam. Ano ang Kung hindi title? lang. Dali, saan? Kasi Kung dapat hindi- specific saan ako nagpunta eh. Kung hindi lang ako ma-disqualified. Naku, Dali, Ano na yan? Occidental nga, pero saan? Sa Negros. Dali, ano yung title doon? Ano yung pinuntahan ka doon? Dali. dalian nyo. Tagal-tagal nyo naman. Dali! Nasa title yun eh. Nasa title yun. My goodness. Dali! Ano? Saan? May title yun. Aba. Nasa title yun. Hindi. Nasa title yun. Biyahe sa Negros, may title yun kung nasaan. Nasaan yun? Sino? Wait lang. Ayun, may nakauna. Mag-Aso Falls. Ayun, may nakauna. Sino to? Jenny Galigar. Ayun. Grabe sila. Yan dapat kasi. Congratulations, Jenny Galigar. Isa pa. Congratulations po, Sir Jeannie Galigar, dahil kayo po ang nakakuha ng aking sagot. Okay. Ang galing-galing mo talaga. Isa pa. Anong kulay ang panty ko ngayon? Ako, alam ko. Joke yan. Parehas kami ng sagot nila, oh. May sabi mo. Sumagot pa sila ng white, eh. Okay. Next natin na ano. Wait, na-joke lang yun. Bro, nakikipag no. Loko to sumusobra kayo Grabe kayo sa akin. Walang libag yan Okay. Next natin. 1,000 views, 1,000 likes. Ang mananalo, ano ang pangalan ng aking second account, YouTube account? Ano ang pangalan ng second YouTube account ko? Dali, napuntahan nyo kaganina yon. Panty reveal na. Yung iba dyan wala panty.
Dali, kompleto dapat kompleto. Biyahe ni Biyaherang Ilongga. Ayun, mananalo na. Mika Fernandez. Ayun, congratulations Mika Fernandez. Ayun. Okay. Malapit na tayong matapos. Masaya ba kayo? Masaya kayo sa party, ha? Okay. Okay. Kuya Milag, meron ka bang papalaro? Ay, wala po, Find the ma'am. missing word. Find the missing word. Isa sa'yo, isa sa'yo. Dali, Kuya Milag. Not idea, ma'am. Kasi... Sige, mag-isip ka. Okay. Find the missing word. Para sa 50 subscribers. Okay, 50 subscribers. Find the missing word. Mahaba ang aking blank. Mahaba ang aking blank. Taha, gamit ko to ngayon. Nandito siya sa ano ko. Ayun siya, ayun siya. Yun siya. Mahaba ang aking blank. Dapat kompleto ha, dapat kompleto. Dapat kompleto ang sentence. Dali! Mahaba ang aking blank. Mahaba ang aking blank. Gamit ko ngayon, ginagamit ko ngayon. Mahaba ang aking extension wire, hindi. Mahaba ang aking notebook, hindi. Mahaba ang aking extension cord, hindi. Mahaba ang aking charger, selfie stick, hindi. Red light, hindi. Mahaba ang aking buhok, hindi. Mahaba ang aking wire, hindi. Gamit ko po siya ngayon. Nasa katawan ko siya ngayon. Nasa katawan ko siya. Dali, dali. Mahaba ang aking panty. Hindi. Grabe naman yan. Anong panty yun? Grabe, makamahaba talaga. Mahaba ang aking short pants? Hindi. Mahaba ang aking stocking? Hindi. Dali, dali. Mahaba ang aking pag-unawa? Mahaba ang aking damit? Belt? Banana? Mahaba ang aking ano yun? Wala, hindi. Gamit ko siya ngayon. Suot ko siya ngayon. Mahaba ang aking damit, mahaba ang ano? Mahaba ang aking pajamas! Ayun! O, diba? May nanalo na. May nanalo na talaga. Ayun na. Nakaunang panalo, 50 subscribers. I still mahaba ang aking pajamas. Eman Dais TV. Eman Dais TV. Nasaan na yung sagot niya? Eman, ayun. Ay, si ano pala, si Sita pala. Wait lang. Wait lang. Hindi siya. Nabudol tayo Medyas. Ay! Mali, medyas yung sinabi ni Eman. Mahaba ang aking pajama. Tita Bersalona. Sino si Tita Bersalona? Tita Bersalona. Tita Bersalona. Okay. Pangalawang nanalo.
Pangalawang nanalo. Bersalona pala. Okay. Pangalawang 50 subscribers. Marumi at mabaho na ang aking... Ay, wait, ang haba-haba naman nun. Okay. Okay. Pangalawa, mabango ang aking blank. Mabango ang aking blank. Mabango ang aking blank. Mabango ang aking blank. Hindi po siya bahagi ng katawan ko, ha? Dali. Mabango ang aking blank. Mabango ang aking blank. Mabango ang aking pabango. Mabango ang aking shampoo. Ay! Ay, nakahula na. Mabango ang aking shampoo. Mabango ang aking shampoo. Yan, Mika Fernandez. Wow! Bilis naman. Bilis naman. Di man lang sila nahirapan. Oo nga, walang ka-challenge. Ano sa'yo, Kuya Melab? It's your Okay, turn. magpa-watch on the box ako. Magpa-watch on the box. Ha? Watch on the box ako. Watch Okay, on the sige, box. go. Gora. Okay, watch on the box. Ito po. Ito. Yan. Watch on the box. daw. Ano daw ang nasa box? Hulaan nyo kung ano pong laman ng box na ito. Gcash number Go. yan. Glow po. Siyempre, ito po sinusuot. Pag hindi mo ito pag hindi mo ito nadala ay hindi mo alam. Kaya kung nadala mo ito ay magkaalaman. Diba? May nakasagot na? Okay. Sino? Ano yung naman? Okay po, ang nakasagot na po ay walang iba kundi ako. Okay, ano yung nanalo? Ano yung laman? Okay. Ito lang naman po yung laman. Watch? Wait lang. Sino yung nanalo? Nakauna po dito si The Lucky Cat. Sino? Lucky Cat. Si Lucky Cat. Okay, Lucky Cat. Okay, congratulations. Si Hot Mama. Ay, Crazy Cat Mama pala. Crazy Cat Mama. Okay. Congratulations, Lucky Cat PH or Crazy Cat Mama. Okay. Pang-apat na 50 subscribers. Yan. Pang-apat na 50 subscribers. Okay. Here we go. Ready na ba? Ready na kayo na? Okay. Ang nakikita kong number ngayon ay... Okay, sige, sa ano na lang tayo. Hindi yan, kasi baka maano tayo dyan. Masagasaan tayo dyan. Okay. Puno na ang aking blank. Puno na ang aking blank. Puno na ang aking blank. Dali. Puno na ang aking blank. Hi, Annabella. Thank you sa
pagbisita. Puno na ang aking blank. Dapat kompleto ha, dapat kompleto. Puno na ang aking cellphone. Mali. Puno na ang aking baso. Mali. Puno, bank account. Ano ba yan? Kompleto, Bebe Labs. Kompleto dapat. Puno na ang aking wallet. Puno na, sana all. Puno ang wallet. Magbigay ka naman. Puno naman pala eh. Puno na ang aking Gcash. Bawasan mo na, ganon. Bawas-bawasan nyo na. Puno na pala yung Gcash mo dyan. Okay, next tayo, next. Ay, next. Wait lang, sino yung nanalo? Puno na ang aking baterya. Ay, battery. Battery. Nanalo ay si Sita Bersolona. Sita Bersolona. Bersalona pala. Bersalona. Okay. Para sa last natin pong panggigigil palaro. Panggigigil palaro. May panggigigil pa talaga tayong palaro. Akala nyo. Eto na siya. Ang mananalo dito ay magkakaroon ng bagong brief. Kung babae ka ay bagong panty. Ano pong pangalan ng brand? O kaya pag gigil na gigil ka pa, bagong napkin. Wait lang. 200 subscriber. Ay, 200 subscribers. Sorry. 200 pesos pala. 200 pesos. 200 pesos. Okay? Okay, eto na. Eto na siya. Ako ay nasa blank. Ako ay nasa blank. Ay, hindi pwede sa ganyan. Okay, nasaan ako ngayong lugar? Nasaang lugar ako ngayon? Dali, nasaang lugar o country ako ngayon? Dali, yung pinakaunang makahula ha. Nasa Mars. Nasaang lugar ako ngayon? Bansa po siya, bansa. Mars po, Mars. Ayun, may nakahula na, may nakahula. May nakauna. Camotes Farm. Camotes Farm. Sino yan? Dubai? Sino yan? Ano yung main channel po? Camotes Farm. Ano yung main channel ni Camotes Farm? Nakapangalawa sa Emandida is? Yung island? Yung island siguro? Island Farm! Ay, naku, bebe ko rin, oh. Bebe ko rin pala. Island Farm Vlog. Okay. Congratulations po, Island Farm Vlog. Winning 200 pesos. Ayun. Yan, congratulations. Last panggigigil. Last panggigigil. Ito ay may free lapag ng 3 weeks. 3 weeks. 3 weeks, okay? 3 weeks na free lapag, ah. Ayun. So, eto na. Ay, lapag. Free lapag. Okay, here we go. Here we go. Saglit. Kuha mo na ako ng bola.
Wait lang, wait lang. Pinagigigil ko. Inaasar ko lang kayo. Inaasar ko lang kayo. Okay. Ang mananalo ay 3 weeks na pa. Ano itong nasa tabi ko ngayon na prutas? Prutas na nasa tabi ko ngayon. Dali, mention, Amy. Prutas na nasa tabi ko ngayon. Prutas na nasa tabi ko ngayon. Wait lang. Wait lang. Hulaan niya. Pinakaunang makahula Durian. Mansanitas. Po? Bayabas. Po? Hindi. Limonsito. Hindi. Lansones. Hindi. Ano bang klaseng prutas na yan? Prutas na paghilaw ay green, pagluto ay ano bang kulay? Kilo? Pagluto ay orange. Kamuting kahoy? Hindi. Tanim ko po siya ngayon. Ano yan? Parang ano yan? Mansanitas kaya? Prutas na nasa tabi ko. Ano po siya ha? Green siya pag hilaw. Pag luto na po siya or hinog na po siya ay nagiging orange po siya. Banana mango? Banana mango? Basta orange siya eh. Orange siya. Orange. Hindi sayuti. Sayuti. Hindi kaya. Pang-uwel. Hindi. Hindi din. Hindi. Suman. Hindi. Bibingka. Niluluto naman yun eh. Ano, dali. Kamatis. Tinatanim ko nga siya eh. Ano yan? Banana, lemon, strawberry, mangga. Hindi. Cactus. May nakahula. Nahulaan ko, cactus. Paano na kaya nahulaan ko? Kamotes Farm, siya ang nakahula. Siya ba yung nakahula kaganina? Siya pa rin ngayon? Ayan, pinakyaw niya na oh. Kamatis! Kamatis po, kamatis! Sinabi ko na yun nung isang araw eh. Pinakyaw niya, paano mo nahulaan? Nandito ka kagahapon? Oo, nagbidi-bidi kaya ako dito. Camotes Island. Ay, Camotes Island. Camotes Farm. Wait lang. Meron bang nauna sa kanya? Siya talaga. Hinanap ko pa kung may nauna sa kanya. Pero wala. Siya talaga. Ayan, congratulations, Camotes Farm. Prela pa for 3 weeks. Kamatis lang pala. Island Farm Vlog. Ayan. Thank you everyone at congratulations lalo na sa lahat ng mga nanalo po. Congratulations sa ating lahat. And thank you po. Gusto ko lang ipaabot ang aking sobrang laking pasasalamat kay Kuya Melag for joining me here sa aking live. And hanggang
hanggang sa matapos po tayo. And of course, sa ating mga moderators na sobrang sipag at matyagang nagbantay ng ating mga taga-bakas at dikit. So, congratulations everyone sa lahat ng nanalo po, sa lahat ng sumali. Thank you po, at lalo na sa inyong mga team leader. Okay, thank you po ng marami. Kuya Milan, thank you. Okay, at meron lang po akong ipopromote, Ma'am Dave. Pwede ba? Sige po, Okay lang po ba? go on. Okay po, bukas po, first year anniversary po ng Ruby Hits. Sa mga hindi po nakatayan ng slots sa Ruby Hits, ay pwede po kayo bumili 100 per slots po. At mayroon pong may isi-share lang po si Ma'am Biyahera mamaya kung sino pong gustong pumili o tumaya po ng mga slots. Maaari pong mananalo ng dalawang ang mga posibleng mananalo po ay dalawang 1K subscribers. Isang mananalo ng 4K WH, 10 mananalo ng 100 subscribers, 20 mananalo ng 50 subscribers, and 2 free lapag sa chat pro po. Yung mga nilag-in link po namin, doon po kayo malalagay po. Free lapag po kayo dyan at ipopromote po kayo ng mga promoter ng Ruby Hits. Kung kayo po ang mananalo, kung kayo po ay, na daw. Kung kayo po ay tataya, kaya sana po ay suportahan niyo po ang first year anniversary po ng Ruby Hits. Bukas po, alauna po ng hapon. Okay, maraming salamat po. Ma'am Dave, congratulations po sa iyong Girls D. Maraming salamat po. At sa mga sumali po sa Girls D ni Ma'am Dave, congratulations po sa mga nalohan. Yun nga, congratulations nga. Okay, once again po, maraming salamat po sa inyo. Masaya po ba kayo na nanalo kayo? Masaya po ba kayo sa pagsali niyo sa aking live? Worth it ba? Worth it ba ang pagstay o hindi? Worth it? Yes. Worth it. Masaya ba kayo? Ayan, so sa mga nanalo po, na hindi ko po ka-team, mag-message po kayo sa inyong team leader at ipasa nyo po ang inyong GCash number sa kanila, and sila na po ang magme-mention sa akin ng inyong napanalunan. I-check ko po sa aking listahan, and at the same time, right away ay padadalhan ko po kayo ng inyong napanalunan. Kung sa subscribers po kayo nanalo, mag-message po kayo sa akin. Okay? Kung sa subscribers po kayo nanalo, mag-message po kayo sa akin dahil kailangan po na ako ang mag-send sa inyo ng update. Okay? Ito po ang aking FB link. Ito po ang FB link ko. Wait lang nga, ilalapag ko po yung FB link ko para sa mga nanalo ng subscribers. Yeah. Okay, wait. Heto po. Ayan, yan po yung FB link ko po. Message nyo po ako sa mga nanalo po, ha? Sa mga nanalo po ng 50 subscribers, si Sita Bel Salona, Crazy Cat Mama, sila yung mga magme-message sa akin para sa 50 subscribers. And then para naman sa nanalo ng 1K like, 1K views, babies ko pala lahat. So, okay. Ayun, sa 100 GCash naman, mag-message po kayo sa inyong team leader at sila na po magpapasa sa akin ng inyong mga GCash number, and ako na rin po ang magsasend sa kanila ng proof of sharing or paid na po yung inyong GCash. Thank you everyone, and again, thank you talaga Kuya Milan and mga moderators ko. You're welcome po, Ma'am Dave, at congratulations po. Bye-bye everyone! Keep safe. Bye-bye po, Ma'am Dave. Para sa bukas po na team day, ay, sino nga yung next na team day po, Kuya? Hindi ko din alam. Sige. Okay, anyway, sa ating anniversary po,
po, mga Bebe Loves Team, Biyaherang Ilongga, I hope na makapag-support tayo sa kanila. And mamaya isi-send ko sa inyo yung ano natin, ha? Na-send ko na yan sa iba nating mga babies and nakapag-join na nga sila. Anyway, thank you everyone again. Bye-bye. And I have errand to do pa. Bye! Bye-bye po, Sir Ginny. Maraming salamat po, Sir Ginny, Ma'am Dave. Bye-bye. Mauna na po ko, Ma'am Dave. Okay po. Thank you, thank you. Bye, everyone! Team Biyaherang Ilongga, thank you sa inyo ha, sa pag-support and all the way na dyan, pag-stay.